What's up, cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. This is DOUGBROCK Radio. What is up, cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. This is DOUGBROCK Radio. Napapanood nyo syempre sa paborito nyong YouTube channel. Grabe, dami ng subscribers. Salamat sa lahat na nagsusubscribe. DOUGBROCK TV, mapapanood at mapapakinggan nyo rin syempre sa Spotify, Anchor FM, Google Podcast, Pocket Cast, at sa lahat ng podcast streaming platforms worldwide. Grabe. More than 100 episodes. Iba't ibang storya, iba't ibang kwento. Ngayon, may kikilalanin na naman tayo. He is an artist. Guys, he is also an entrepreneur and designer. From Manila, Philippines, Elijah Contillo of Gold. Kumusta kaya, Doug? Hey, kumusta? Ang ganda ng intro mo. Siyempre, yeah. Tol, you're representing the country. Yeah, for sure. You're representing Manila. Kamanaba, Caloocan represent, man. Yes, sir. Tol, how are you? How are you doing? Sa sinushoot namin to, Friday evening na maulan. Kumusta ka? So, traffic kanina. Diba? Friday. Hirap mag-book. Cozy weather, good dog. Tapos, ayun. Okay na ako. Napalagayan ko na yung mood and everything. Game na ako. Game ka na? Yeah. Eto, tol. Nakita kita, nag-perform ka sa DBTKX, isa sa mga events na ginawa natin. Or syempre, shoutouts to DBTK, kay Emil, tsaka kay Vince, no? Boss Vince. On their 10th year anniversary dito sa Quezon City, nag-perform ka doon. Kumbaga, may ginawa kang piece. Live art. Yeah. And I was so amazed kung paano mo siya ginawa despite the chaotic event na sobrang daming tao, sobrang daming nangyayari, pero you maintained your peace and you still did something really, really nice. Mm-hmm. Anong headspace pag mga ganong sitwasyon? Balikan lang natin yung mabilis. Kamusta yun? Unang-una, at least meron kang study ng work kung ano yung gagawin mo doon. So, okay. Meron kang template, let's say. Meron kang pagkokopyahan. Mm-hmm. Creatively, ayun yung manner, no? Mm-hmm. Yung headspace, ano lang kayo, dog? Considered mo na may sarili kang mundo. So, parang in a zone ka. Meron kang ginagawang bagay na okay, labas to sa kung anong nangyayari dun sa actual event. Tapos, kung sino lang yung gustong pumasok dun sa surface, yun lang entertain mo. As long as kumbaga meron kang binubuong invisible line doon. Mm-hmm. As long as walang pumapasok doon na kunyari magtatanong, mag-i-inquire or like mag-heads up ng gagawin or kung anong dapat gawin, wala kang papansinin. So, yung araw na yun, actually, ang daming tao nun. Kaya parang first time ko lang din mag-jump sa event ng DBTK since parang last year lang din kami nag-bump nila Boss Vince na. So yun, ang wild since kasi 10 year anniversary nila yun, no? So basically, pero ano ko yun, ginagawa ko naman na siya before. So hindi, kumbaga hindi na sa para kabahan or parang manibago ako doon sa live art na yun, no? Mm-hmm. Pero yung pressure na ang daming nanonood sa ginagawa mo, sa strokes, sa pag kung paano mo pahid yung paint and everything. May cellphone, you know? Cellphone, contents and everything. Nandun pa rin yung pressure and yung ilang, pero parang need mo siyang i-overcome. Okay. Para maging super ganda ng ginagawa mo. Kahit sa bagay naman ganun eh. So yun, ayun. Okay naman yung kinalabasan niya. Okay siya. Proud ako dun sa piyasa na yun and thank you dun sa mga taong like nag-picture or nag-interview. Alam ko na interview ako nun ng isang content, publications. Parang ganun, content creator ata yun. Tapos yun, shoutout sa DBTK para sa project na yun. And congratulations sa mga ginagawa nyo. Yeah. Hey, solid lang kasi tol, dun kita unang nakita, naririnig ko na yung Gold, alam ko na rin, yung galaw. Yeah. Nararamdaman ko na rin yung movement nyo. Oh. Not just you, but as the Gold as a whole, no? As community. Oh, as community. Pero dito kita nakita in action eh.
Alam mo yun? At iba yun. Which is okay. Kumbaga, hindi mo lang ako, yung first meeting natin is hindi mo lang ako na-meet na parang I will introduce myself, then okay na. Nakita mo ako in action, nakita mo yung kung anong ginagawa ko by context. So, mas okay yun para sa akin. Laangas lang din. Good impression. Oh, din. So, yeah. Super good impression. Yeah. One of the highlights of the event, of course. So, balik naman tayo. Gusto ko lang, tol, ito. Recently, balik tayo sa present time. Yeah. Kamusta ka overall? Kamusta community? Kamusta movement? Kamusta mga tropa? Kamusta gold? Okay. Good question, kuya. So, gold itself, okay siya eh. Kasi yung brand mismo na under, ano kami, like hiatus. So, dahil hindi dahil mag-i-stop kami or whatsoever, no? So, meron kami yung tinatrabahong project ngayon. Okay. So, under rebranding. Like restart yung brand. So pagdating namin soon to lalabas as in new collection, everything, man, new meta to. Need niyo tong abangan. Oh, siguro sure. Slide ko na dito yung advertisement, no. Need niyo tong tignan, like kung walang gagawa nito, man, wala talagang gagawa. So kami yung nag-take risk niya, okay, mag-present ng ganitong atake or like wave. Kasi okay, wag ko muna lubugin yung conversation niyan. Pero yun, yeah, gold community itself, okay siya kasi ano, like before ilang years after before medyo ano eh, like hindi pa kami magka-connect nung mga dapat connect magka-connect ngayon, like yung kamanaba kasi yung win-workout namin, kuya, no? Okay. So ngayon, I can safely say na gumagalo kami ngayon as collective. Okay. Nabibuild up namin yung community as collective, like through events, okay. Gathering, like may mga mini art talks, like minsan kasi yung inuman art talk na rin yun eh. Like, yun na yung topic eh. Yeah. Then catch ups, mga anything and everything na creative or related dun sa topic na yun, okay. Lalo na ngayon na maluwag na and nakakilos na lahat ng tao. Compared before, okay, super okay. And so yun yung binubuo nyo dun? Until now and sa mga susunod pa na taon. Like, kasi may, ano eh, ito kasi sa Caloocan kasi kuya, ito kasi siya eh. Madaming hidden gems dun. Madaming okay. Creative, madaming super good people doon, let's say. Pero walang enough platform, okay, spotlight or people na nagdi-discover or dumi-discover. So sabi ko sa utol ko or napapag-usapan namin minsan, ito kasing gold, hindi na lang siya tungkol sa amin eh. Okay. Para before, tungkol siya sa kung anong ginagawa ko, ginagawa namin. Pero as nag-grow siya as community, hindi na lang siya tungkol sa amin eh. Naging platform na siya kalaunan na parang okay, dumating sa point na pwede na kaming like mag-highlight ng individual. Like ilabas yung certain people na to or group na to or movement na to sa platform namin, tapos i-highlight sila, like parang ano, parang Discovery Channel type. So ganun, ganun yung ginagawa namin ngayon sa Caloocan or sa Camanava. Like, kumbaga, ini-empower namin yung mga taong nandun na okay ang ginagawa mo. Need lang ng, like, onting push para makita pa ng iba. Like, kung ang aim mo is, ano, ma-discover. Ah. Pero meron kasi mga tao ko yun na gusto lang, like, nandun lang sa ilalim. Or gusto lang nila gumawa. Gusto lang kahit nila, hindi sila mapakinggan ng marami. Gusto lang nila gumawa. Gusto lang nila yung idea ng dim light. Like, hindi dahil sa, kumbaga, stage fright or something. Yun lang talaga gusto nila. So, respetuin mo din yung mga ganong klaseng thinking or tao na hindi nila need nun. Pero once na, kumbaga, maamoy ng taong may vision yung other na may vision eh. So, yeah. Pagka unang kita pa lang namin, like, okay, ito, may something to, man. May, ganto kami before. Ganto, yung gutom na ito,
ganito yung gutom natin 5 years ago. So, okay, pustahan natin siya. Pustahan natin sila. Tignan natin kung ano yung mangyayari. Bigyan natin sila ng platform and everything. Mm-hmm. Kung ano't ano man, enjoy natin. So, parang ganun yung ginagawa namin sa Gold sa iba't ibang way. Like, eto, itong Sunday, itong upcoming Sunday, meron kaming parang ginawang DIY art gallery. Okay. Dun sa space ng kaibigan namin na may-ari ng bar. Pag sinabing DIY art gallery, ano to? Informal. Like, hindi siya talaga... Kasi merong proper way how to do it. Okay. Merong do-it-yourself okay. way. Just to do it. Yeah. So, ayun yung, okay. ayun yung sa amin. So, like, meron kayo nun sa Sunday. Yeah. And then? Group show siya ng mga artist na minamataan namin. Trip namin yung gawa. Around Camanava. And pili namin ito yung parang mga small gesture, small acts na magkikip ng community na like alive, yep. let's say, yep. creatively, mm-hmm. creatively in a sa mundo ng subculture, no? So ayun ngayon, tapos ano pa ba? Yun lang so far, Kuya Doug. Yun lang din yung focus mo talaga. Yeah. Yung community. Ano kami ngayon eh, more on people kami ngayon rather sa personal na interest, like. Kasi itong mga taong to, Kuya Dog, ito din yung bumubuo sa'yo eh. Hindi ka mapupunta sa certain level or specific sitwasyon ng buhay mo ngayon mm-hmm. kung wala tong mga taong to eh. Mm-hmm. So this is our way to give back. Okay. Pay it forward. Okay. Like, ito yung manner na before kami, 10 years ago, ikaw yung taong nagki-crave ng support. Ikaw yung nanghihingi ng support. Ikaw yung need ng spotlight. Ikaw yung need ng platform. Mm-hmm. Ikaw yung may need ng everything. Thankfully, gratefully, sa mga taong nakita yung potential namin or kung ano mang meron nakita nila sa amin, na pumusta sila sa amin, sumugal sila sa amin, yep. nakita nila yung something magic or kung ano man yun, na okay. Tinayaan nila kami. And dumating kami ngayon sa certain moment na to ngayon, mm-hmm. kung nasan kami ngayon, na hindi pa talaga totoo, hindi pa talaga ito yon, pero I can safely say na meron na kahit paano, ginigive back naman namin ngayon yon sa mga like aspiring artists, creatives. Like, mm-hmm. Kasi kahit maliit lang eh, kasi... Hindi mo titignan kung gaano kalaki yung pusta, Kuya Doug. Eh. Yung idea ng may pumusta, yun eh. Like, yung sa amin, pwede kong sabihin na maliit lang yung pusta na ginagawa namin kasi hindi naman kami financially, super capable oo. Para mamigay ng tulong. Oo, pero creatively and... Yep. By manners and by values doon mm-hmm. kami talaga pumupusta and nagbibigay todo ng like moral value mm-hmm. guidance and yep. everything pasa mo yung kung ano yung natutunan mo yun doon kami eh yun yung meron kami sa bulsa eh wala namang kumbaga di na pera tsaka na yan siguro sa susunod na episodes man pero ito lang yung kaya namin bigay so ito yun so yeah. As long as kaya namin mag-pay forward or as long as kaya namin tumulong sa smallest way possible, do it pa rin. Sure. Also, pipilian mo din kasi hindi rin lahat eh. Okay. Yun yung mga sensitivity na pwedeng gawin ng mga gumagawa ng ganitong acts. Na hindi rin lahat, man, pipilian mo rin by taste and by manner. Like, yung attitude means, attitude first kahit isang bagay. Yep. So pag parang... Sana kaki yung kaharap mo kahit super taas ng potential niya mm-hmm. or talented siya as fuck or kung ano man. Pero ito yung pinipresenta niyang ugali mm-hmm. na basta like next. Kasi kahit saan eh. Parang mahirap ka trabaho yung mga ganun man. Mahirap maging tropa. So dalawa yun. So yun agad parang merong mga umiinda nun, siguro in a business way.
just to make out of living of it. Pero kami hindi na sa para entertaining or like may pagtrabaho sa mga ganong klaseng tao kasi wala, di tayo mag-work, man. Di naman kasi kami ganun eh. Like, di ba, bird flocks with the same feather, di ba? Hindi naman kami ganun eh. So, hindi mo kami maka-jump sa ganyang atmosphere. So, ganun lang siya ang simple. Saan na tayo napunta? Napunta na tayo sa energy ng ibang tao. Yeah. Pero related pa rin yes, siya. Yes, of course. Kasi sinimulan mo siya sa kung sino yung mga tao dyan, ikaw yun. Kwedo ganito yan eh. Nag-start siya sa community. Tama. Then mag-micro-focus ka, magiging individual yun. Mm-hmm. Like, ititignan mo siya individually yung mga tao nandun. Yes. Kasi unang zoom mo, madaming tao eh. Yep. Zoom in ka ngayon. Kunyari, titignan mo sila isa-isa. Kung sino to mga to. Okay ba sila? Di sila okay? Or like, minsan ego mo lang. Mm-hmm. Okay naman sila, pero minsan ego mo lang. So may mga ganun eh. So yun. Yeah. Ganun. Check mo rin. Oo. Minsan ikaw. Minsan ikaw. Yeah. Minsan kayo. Minsan check nyo rin. Ganun yun. Okay. Sige. Lalalim tayo dun mamaya kasi that's a community and that's what you've been building talaga. So far dun umiikot yung time mo. Mundo namin like, oh. Okay. Pero siguro tol gusto ko puntahan, sino si Elijah? Paano siya nagsimula? Paano siya napunta sa scene na to? Paano siya napunta sa art? Ano siya nung grade school? Yeah. Ano siya sa family? Yung mga ganyan. Siguro mas makikilala ko kung ano yung gold. Kapag ka nakita ko rin yung mga moments ng life mo, yung mga pinagdaanan mo, yung mga stories na pwede mo i-share ngayon. Good question. Si Elijah kasi, ano na siya eh, stage name na siya eh. Okay. Lubugin natin si Jaja. Okay. Si Jaja sa bahay. Alright. Si Jaja na, kumbaga, walang kinikip na certain specific images and shit. Si Jaja sa bahay before. Kasi napunta ako sa art dahil kay, let's say, dahil kay Utol. Kay shoutout kay Boy Galaxy, kay Earl Peter. Shoutout, Peter. Dati pa lang, sa kanya ako unang nakita, nagda-drawing siya sa notebooks niya. Like, grade school pa lang siya nun. So, syempre, malaking bagay yon, environment setting. Mm-hmm. Kasama mo eh, araw-araw kung eh. Kung ano yung mga nakikita mo, malaking bagay or malaking factor yon ng kung magiging sino ka, ano ka. So, yep. Luckily, like, ayun yung mga nakita ko. Tapos, grade school, nag-start akong sumugal. Di ko pa alam yung sugal, pero feel ko that ngayon alam ko na sugal yung ginawa ko na yun, na sumali ako sa mga poster makings. Okay. Dun yun. Grade school pa lang. Malaking platform yung poster making sa school para ma-exercise yung creative process ng isang tao. So, Okay siya. As in, okay siya. Tapos, grade school. Masasabi mo na yun yung parang pinaka-first stepping ano mo? Yeah. Trigger point. Trigger point na parang, okay. Okay ako. Okay to. Okay itong ginagawa ko. Hindi pa siya talaga. Tapos, hindi pa talaga siya yun kung anong ginagawa ko ngayon, ha? Mm-hmm. Pero, for example, grade 6, first time ko makalasap ng first, like, grand winner type. Parang sumali ako sa poster making ng isang mall. Mm-hmm. Shoutout sa teacher ko na yun, na naniwala sa akin, pumusta sa akin, siya nag-lead sa akin. Tapos parang, yung kalakip na premyo nun kayo, dog, may sportswear. Basta may mga gamit na pang sports marireceive yung school. Okay. Tapos may cash prize. Okay. So parang, ayun yung first art money ko. Basically. Anong grade to? Grade 6. Wow. Before finishing elementary, may art money ka na. Yeah. Oh, tapos? 3K ata yun. Okay. Pero malaki na yun that time. Yeah. Malaki na yun. So, ayun. Tapos, dumating ng high school. Yun pa rin, poster making. Sorry, bago ka nakapunta sa competition, gusto ko lang maintindihan. Grade 6 yun. Anong grade ka nag-start? Sumali sa contest? Grade 4. So, 2 years ka nang namamatahan ng mga art teacher na okay to, pwede natin isali to. Parang ganun. Oh, tsaka out of personal choice din na gusto ko talaga. Oh. Kasi, ang sarap sumali. Drawing, tas kulay, ganun. Okay. Ano gamit mo nito? Anong medium? Oil pastel, pentel pen, Crayola. Okay. Lahat yan? Tas meron,
ito, share na din, nandiyan tayo ngayon eh. Merong, ano yan, merong social status ng poster making. Ganito yan, man. Depende sa brand. Okay. Minsan, yung mga sasali, putya, rich kid, puta, ganito yung brand na dala, kompleto sa gamit, ganito, ganyan. Kasi itong mga nasa ilalayan, kuya, ito lang yung mga brand, ito lang, yung lapis, oh, dangliit. Basta, ano eh. Gamit na gamit na. Oh, mga ganun, no? Pero hindi doon nagmamatter yun sa gamit. Ah. Hindi yun nagmamatter. Wala sa pana. Wala sa pana. Nasa engine yan. So, minsan napapanis ng mga ito yun. So, okay. Yeah. So, yeah, hindi siya tungkol sa gamit, guys. Lagi nyo tatandaan, hindi yun siya tungkol sa gamit. Pero malaking factor yung gamit. Pero sa'yo pa din yun eh. So, kasi ako, dati cravings ko magkaroon ng mga ganung brand eh para... Dati nasisip ko, mas gaganda work ko. Pag ganun yung mga gamit ko. Ganun yung mga gamit ko. Pero, as I discover, inupuan ko lang na parang aralin kung paano gumagana tong gamit na to. Paano yung tamang kulay, paano yung tamang pahid, ganito, ganyan. Okay pa rin naman pala. Like, maganda pa rin yung kakalabasan. So, tamang gamit lang ng tool. Oo. Good thing yung lalabas. So, regardless kung anong brand niya. Regardless. So, okay. Ayun, fast forward, so grade 4 ako nag-start. First, panalo ako grade 6. Tapos, high school. Ano na to, eh, dog? Parang, okay, kabisado ko na yung laro onte. Oo. Oh. So, may parang, bragging rights ka na ng konti, eh. kung hindi second place, parang lagi yung first place. Okay. So, parang nandun na ako sa atmosphere na yun. Oo. Kilala ka ng mga classmate mo na laging sumasali. Wala ka sa klase kasi sumasali ka sa poster making contest. Ano rin yun, eh. Isa rin sa mga point, ba't ka sasali na poster making? Para may excuse ka sa class. Good thing pag math. Oy, hindi, huwag niyong gagawin yun, ha? Huwag niyong gagawin yun, ha? Si Elijah lang yun. Hindi, good thing pag math subject, di ba? Parang, yeah. Oh, Contillo, excuse daw, poster making na, pong. Yabang mo lalabas ngayon. Tapos pag nanalo ka pa, syempre, bawi talaga, no? Oo, talaga, nanalo siya, no? Oh. Pero wala pa akong pan-celebrate nun, eh. Pero parang bragging rights lang siya na panis. Banis. Hindi ako malilista sa noisy. Oh, ganun, no? Labas ako sa lahat ng lesson. Tapos dagdag grades din yan kasi. Kasi parang pinanalo mo yung section mo. Oh, more than that, yung pag lumalabang ka sa inter-school, pinapanalo mo yung school. Yun pa. Dumating sa intensity ng sa high school, parang nire-represent mo na yung school mismo. Mm-hmm. So, sa murang edad na yon, may ganun na siyang idea na may nire-represent ka. I see. Yung intensity ng competition. Kasi kahit... Ang community mo nun, yung buong school that time. Kasi kahit parang kiddy-kiddy meal lang yung... Uh-oh. Kung titignan mo siya. Uh-oh. Pero by parang titignan mo siya in a technical way. Ganun yun eh. Ganun yung surface na competition to. Ang naglalaban, mga school. Mm-hmm. Tapos may pera involved. Mm-hmm. So, yun. Ganun pa rin siya. Ganun siya nag-work. Pero sa'yo, ikaw, drawing ka lang dyan. Tapos galingan mo. Pero by surface, ayun yung nangyari. Diba? So yun. Okay. Ngayon ko lang din nag-gets in. Diba? Kasi parang, yun talaga yung ano, yun talaga yung parang, yun yung forefront. Mm. Yung mga artist doon nila na di-discover, pwede pala to. Yun yung mga experiences na first time nilang ma-appreciate. Yeah. First time nila makakarinig ng criticisms na... I-judge yung gawa. Oh, na relevant talaga dun sa actual na output nila, di ba? Yeah. Kasi growing up, lalo sa Philippines, there's a lot of criticisms. Kapitbahay, kamag-anak, di ba? For sure. Pero ito yung nagmamold talaga sa creative thinking mo eh. I-judge at i-criticize. Oo. Tapos dun sa poster making na yun, kasi usually bibigyan ka ng team nun eh. Okay. Anong team? Team, like quotation... Okay. Or idea. Tapos ayun yung i-interpret mo visually. Theme, okay. Yeah. Mm-hmm. So ayun. Tapos related sa sinasabi mo na ayun yung first moment na makikriticize ka. Mm-hmm. Na hindi mo lang siya ginagawa out of love, out of... Gusto mo na mag-drawing. Buta, matandang tao, husgaan yung gawa mo. Oo din. Hindi ko gusto yan, pangit niyan. Yung pangit ng tao, hindi ganun. Sanay. Oo nga, no? Lahat ng nagpa-pastel, ganun yung... Standard yan, guys. May mundo, kamay. Tapos may kalapate. For sure. For sure. Check yan, man. So, ayun. Hindi na mabago yun, no? Lagyan mo pa na magkakahawak na kamay. Combo meal niyan, kaya dog. Parang, yan yung mga pinaka-ano, no? Ayun yung stereotype. Na poster making layout. So, oo.
Kumbaga, yun yung una mo makikita sa Pinterest. Sure. Okay, go. Pero meron, ano, meron pang change topic papunta. Parang transition, no? Oo. Sa poster making ko, unang subconsciously to, ngayon ko lang na-discover kasi. Go, As that's the beauty of podcast, tol. As nagdi-design ako sa ibang brands, eh. Mm-hmm. Narealize ko na yung mata ko sa pag-layout. Okay. Pag-construct ng designs. Mm-hmm. Una ko siyang ginawa sa poster making. Wow. Kasi ano yun eh. Kino-construct mo yung objects eh. Yes. Kung paano yung itsura. Yung dito, font. Yes. Image, tao. Yes. Ngayon, as present, ginagawa ko pa rin siya sa designing, sa mga damit na ginagawa ko. Para bumenta naman sila. Yeah, for sure, bibenta yon. Pero yung design process ko, dog. Yung, okay. yung creative process na parang na-adapt ko yung ginagawa ko nung early age. Ngayon, hanggang dito, ngayon sa professional work. Yeah. So, parang, ano siya, malaking, basta, okay siya. Nandun ako nag-start. Kasi hanggang ngayon, ano yan eh, may mga invisible traces yung layouts eh. Kung paano mo gagawin yun eh. Kung even to, part, basta, maano mo yun pag, if you know, you know yun. If you know, you know yun. Sa mga creatives, sa mga designers, alam nyo kung ano yung tinutukoy ko. Yung sukat, yung kung paano siya, yung balance ng object, mm-hmm. font sa mulalagay, or pwedeng like guerrilla style, like walang pattern. Pwede mo rin gawin sa poster. Basta ganun siya nag-work. Nag-freestyle ka rin? Oo. May ganun din? Oo, kasi ngayon, sa mga clients, hanggat maaari nire-request ko na bago eh. Bagong layout, bagong design manner. Bagong layout, bagong design manner. Kasi minsan nagsisend sila ng previous work ko. Okay. Ayoko nang, wala na ako dyan eh. Parang progressively nag-evolve yung design process ko. So gusto ko ganun din yung mangyari dun sa damit. Kasi for sure, nandun pa rin naman yung ano ko, DNA ko eh. Mm-hmm. Iba lang yun ang way kung paano ginawa. Pero nagpo-progress kasi. I need you to trust this idea. Kasi ikaw naman namapit sa akin, di naman. Like, ang point mo lang, gusto mo magkaroon ng gantong art eh. So trust this idea kung paano ko siya gagawin. E-execute. Yeah. Pero minsan, para lang talaga hindi na matapos na, itong OG layout na to, susundin natin. Tapos gagawin ko lang, insert brand name, gato ganyan. Pero ginagawan ko pa rin ng twist or parang bagong... Kailangan may identity pa rin. Yeah, refreshed layout at let's say na parang hindi ka mukha ng isang brand. Mm-hmm. Ganun. Okay. Kasi okay. Ang dami na. Kaya parang 80 brands na yung nagawan ko eh. Ng design? Ng under Gold World Graphics. So, dami na nun. Local, wow. Local and international. 80 brands. Wow. Plus. Wow. Pero nag-limit na ako this year kasi wala, gusto ko lang kumbaga dumating na ako sa point na gusto ko na mag-give back ng value doon sa mga unang pumusta sa akin kasi kumbaga sinusubukan ko nang ipasok yung rarity doon sa design process na okay, hanggang dumating sa point na hindi na ako nagde-design sa ibang brand. Tapos parang... Exclusive na. Yeah. Oh, di na. Ngayong year, parang ilan lang tinanggap ko and siguro next year, mas ninipisan ko pa hanggang sa parang, okay, graduate na ako dyan sa designing for other brands. Tapos, mag-focus na ako sa sarili kong platform. Okay. Kumbaga, nag-grow ka rin eh, no? Hanggang ngayon, continuous growth din. Yeah. Tapos pag, I mean, you think you can... Like, manage your own ship. At doon mo na i-focus all your resources. Ngayon, hindi pa eh. Mahirap sugalan eh. Kasi, ayun yung bread and butter ko eh. Yung bumubuhay sa akin ngayon eh. Pero, tsaka, even the biggest artists, they still collaborate with brands, di ba? For sure. Pero pag dumating na ako sa point na parang, okay, meron na ako konting yabang na, okay, kaya ko na mabuhay kahit hindi gawin to, gagawin ko. Kasi, doon may bubuhos talaga, yeah, no? Kasi doon papunta yung growth eh. So, hindi ko siya pwede i-deny. Hindi ko siya pwede, like, i-disregard. I-take for granted for the sake lang ng gantong
like for monetary side, for wow, financial or for clout or for hype. Need kong entertain yung growth ko itself. Personally. For all the brands, you have to work with this guy before he stops working with you. Hindi yun parang hindi ko naman kayo pinipilit na. Kumbaga, hindi yun para hindi siya subconscious marketing na uy, magpagawa na kayo kasi soon. Sinishare ko lang na hindi to forever. Hindi ko forever i-share yung design, yung trabaho ko sa damit. Like, darating yung point na intindihin ko yung sarili ko madly. Yeah. Galit, talagang demon time type. Like, wala akong pakialam sa'yo. Darating yung point na yun, pero as long as hindi pa dumarating yung point na yun, willing ako makipag-collaborate, makipag-work, and tumanggap ng projects and everything na pasok pa din sa ginagawa ko, syempre. Mm-hmm. Kumbaga, syempre, meron tayong mga ano yung parang maninipis na selan sa katawan na di ko trip, di ko talaga, di talaga eh. So, parang minsan tataasan mo sobra yung rates mo. Or minsan, sobrang bira ko lang ginagawa yun ah. Kasi sobrang bira lang din yung talagang di ko trip eh. Pero may mga ganun, may mga gumagawa nun. Mm-hmm. Pero sa akin, sa side ko, isang beses ko pa lang ata siya ginawa. Mm-hmm. The rest naman game ako eh. Kasi, pero, pag stubborn yung owner, Kuya Dog. Oo. Like, feeling niya, hawak niya buhay ko. Mm-hmm. Kung paano siya mag-conversate, chat pa lang, kita mo na eh. Mm-hmm. Yung bossy kaki na energy, di ko na nare-replyan yun. Artist ka eh. Hindi mo deserve. Yeah. Oh, di ba? Hindi naman, di ba? Give some value on my shit, man. Mm-hmm. The way you treat me. Yeah, hindi naman ako yung lumapit sa'yo. Ikaw yung naglumapit sa akin eh. To do this eh. So, yeah. Pay some respect. Alright. At least, kasi, it all boils down also to your attitude to yourself eh. Kung tinatanggap mong binubullshit ka ng ibang tao, at kung tinatanggap mo rin na nababastos, kahit feeling mo nababastosan ka na, tinotolerate mo, magre-reflect din yun sa persona mo eh, sa gawa mo, sa output mo, di ba? Oh, kung ano yung ina-allow mo, yun yung gagawin sa'yo for sure. So, tama sa moral yun eh. Sobrang strict namin sa ganyan. Like, di bali nang hindi tayo magtagpuan, men, kesa king kuyan pag nagtatagpuan, parang, di ba, wag na lang. Or, di bali nang wag na tayo mag-work at all. Kesa mag-work tayo, tas ganito. So, wag na lang. Bakit ganun? Bakit mo pinipili yun? Kuya, meron ka, eto eh, taste can save your life. Mm-hmm. So, it's all about taste, man. Mm-hmm. Sino yung nakakasala mo? Sino yung inaayaan mong pumasok sa buhay mo? Mm-hmm. Makatrabaho mo? Mm-hmm. Sino yung mga ina-allow mong like, makita yung kung sino ka? Mm-hmm. In everything, mm-hmm. tungkol yun sa taste. Sino yung selan ko yung dog. Basically, selan. So, pag wala ka nun, open book ka eh. Kahit sino pwedeng lumapit. Kumbaga kung wala kang sinaset na boundaries personally and creatively, pwede kang mapugnada, pwede kang... Mas vulnerable ka? Vulnerable ka na, madali ka pang ma-fall down. Mm-hmm. Kasi hindi mo filtered yung energies na pumapasok kasi open book ka nga. So you have to guard it talaga, every corner of you. You have to guard it, you have to filter it. For your own sake then and sa para din sa binibuild mo kung ano man yon, mm-hmm. branding mo or, or et cetera, mental mo, of course, for sure number one mental mo, need mo mag set ng specific selan, man. Kahit hindi naman totally, kumbaga, know your people lang, like know your people lang, kumbaga. Right circle na kaya mong dependihan. Yeah. Parang, your vibe attracts your tribe eh. Mm-hmm. So, mag-stick ka lang doon, kumbaga, kung sino lang yung mga nandiyan, yun lang yun. Hindi, guys, hindi need ng big circle to move.
progressively. Wow. Tandaan yan. Sometimes, mas tight, mas solid. Sometimes, mas tight, mas solid. Kasi, pag ang daming mukha, ang daming mong entertainin. Mm-hmm. Ang dami. So, yeah. I mas prefer ko yung tight circle. Shoutout sa Gold World Studio. Shoutout sa mga people. Kung ngayon, people namin ngayon na sa circle na meron kami ngayon. Yeah. We're working progressively. Working progressively, Elijah. Marami pa kami pag-uusapan. Magbe-break lang muna kami. Nandito pa rin kayo sa paborito niyong podcast. Ito po ang DOUGBROCK Radio. What is up, cyberspace? Maraming salamat sa suporta ninyo at panonood dito sa DOUGBROCK Radio. Hindi lang sa podcast, pati na rin sa iba pang programa ng DOUGBROCK TV. So, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, ano pang hinahantay mo? Mag-subscribe ka na. I-hit mo yung notification bell para updated ka sa mga bago naming palabas. I-comment mo na rin kung ano pa yung gusto mo mapanood. So paano? Balik na tayo sa podcast. Yo, cyberspace! Nandito pa rin kayo sa paborito niyong podcast. Ako po si DOUGBROCK. Kasama pa rin natin si Elijah ng Gold. Eh, shoutout sa lahat ng mga tropa na nandiyan dyan sa live chat. Shoutout sa inyo. I-share nyo to, subscribe kayo. And comment kayo kung ano yung mga learnings nyo, mga tingin nyo, kuro-kuro nyo, or yung mga gusto nyo lang iambag sa usapan namin. Babasahin namin yan sa comment. Pero going back, tol. Dami na pag-usapan kanina. Lagi na babanggit yung Gold. Gusto ko lang tanungin, ano ba yung Gold? Paano siya nabuo? Paano siya nagsimula? Okay, yeah. Nag-start siya around 2017. Mm-hmm. Ah, 16, okay. 17. Senior ay ako nun. Tapos parang... Oh, nagko-compute na sila ng edad mo kagad, oh. Yeah. Oh, senior ay ako nun. Tapos, syempre, creative na din nun. Artist na ako nun, kumbaga. And hindi pa... yung clothing ngayon, hindi pa ganun that time. Ah. Wala pang... Hindi pa siya yung... Parang gusto ko mag-business. Ah, clothing. Hindi agad clothing yung... Tsaka hindi siya clothing eh. So, yeah. Ano akong kwento ko muna? Ini-sketch ko yung... Wait, hindi muna. Sabi ko, nag-iisip ako ng word. Okay. Na parang na as brand. As parang pangalan ng platform. Okay. Na kung saan, dun ko lang gagawin lahat ng gusto kong gawin. Mm-hmm. Para siyang... free platform na kung saan dito ko lalabas yung shit ko, yung art ko. Canvas. Everything, yeah. So, need ko lang siya pangalanan. Okay. Sabi ko, need nito at least maging single word. Malakas yung impact. Like, mm-hmm. Timeless. Okay. And hindi baduy. Gamitin natin yung word na baduy. Hindi siya baduy na parang, ano siya, kahit matanda na ako, maangas pa rin. So, ayun. Nagkama pa ako dun sa Gold kasi unang-una, meaning ng Gold is as sa science, no? Isa siyang rare element. Mm-hmm. Na natural, raw, genuine. Mm-hmm. Galing siya sa lupa, galing siya sa underground. Hindi siya madali mahanap. So, yun yung trigger idea na ba't ko siya gustong gamitin. Mm-hmm. Tapos, ayun na, sinimulan ko siyang sketch sa likod ng mga notebook ko. Okay. Parang yung word na yun. Paulit-ulit ko lang siyang nililoop, ini-sketch, ini-drawing. Alam na mga classmate ko yan, tayo na di ako nagsusulat sa school, man. Drawing lang. Drawing lang. Ba't ako pumasa? Basta, man. Politics. Okay. Yeah, so, ayun. Tapos, para sinimulan ko siya na siyang i-print sa t-shirt, single. Mm-hmm. Single t-shirt lang. Ako lang nagre-rep. Parang okay. PE day ng school, sinusot ko yun. Sinusumuhan ko siyang slide. Like, kumbaga, pinipresent ko na siya sa tao. Tapos parang, yun, nakukurious na yung mga classmates gold. Ko. Ano yun? Ano meaning yun? Ano yun? Gold? Ano yun? Jewelry? Yun, yun. Tapos parang, 2018 officially... 2018 yung anniversary year namin kasi 2018 ko ginawa yung Facebook page. Okay. To be specific, June. So, okay. kaka 5th year anib lang namin last June. Last June. So, ayun. Tapos, tinanong mo yung Gold, pagapang na rin dito yung art style. Okay. Yung mga nakikita ng tao ngayon, no? So, ginawa ko yung Gold... hindi totally as clothing eh. Parang,
yun nga, platform siya. Tapos, pagkagawa ko nung page, nasa isip ko agad, paano ko ito i-market? Okay. Paano yung marketing process na ito? Paano ko mahanap yung target market, yung audience na para okay. dito sa brand na to. Okay. Sa murang edad na yun, man, ganun ko na siya na-figure out. So, naisip ko, sabi ko, ba't hindi ko drawing yung mga tao sa eksena? Ba't hindi ko sila i-cartoonize? Okay. Kasi, since I appreciate how people wear clothes, yung fashion mismo and everything, yung street style, yung fashion ng eksena. Okay. Sabi ko, ba't hindi ko siya sketch? Ba't hindi ko siya drawing? Ba't hindi ko siya i-digitalize? Tapos i-post ko siya sa page pansamantala as parang poster. As initial content. Initial content. Parang, okay, huliin ko muna yung target market ko. So, yun yung mga... Build up ko muna yung page. Mm-hmm. Parang, syempre, kada content, kada post ng artwork, sinishare yun eh. Yep. So... Guys, ano na to ha? Para sa mga nagtatanong paano magsimula, ito na yun. Ito na yun. Paano niya sinimulan? Ginawa niya yung page. Ito yung initial idea para i-push niya yung page, i-push niya yung brand. Okay? So, ayun, going back, parang ganun yung ginawa ko ng ilang months. Okay. Parang build up ko muna. Kasi... Gumawa ka ng audience. Gumawa ng audience. I find my audience. Hindi ako gumawa ng audience. Oo. Hinanap ko sila. I find them. Okay. Ganito yan, sa mga nanonood, no? Kung may gagawin kayong something, need nyo muna figure out yung substance. Values. Substance. Yung substance, yung values, tungkol saan to, ano to, mm-hmm. and everything. Kasi, ayun yung magiging guide nyo in the long run. Kasi, for example, ayun yung ginawa ko sa brand. Kumbaga, doon pa lang, yung content niya is people and passion. So, mm-hmm. related agad sa damit. Okay. Tapos, yung mga dinadrawing ko doon, sinasabi ko sa sarili ko, pag nag-release na ako ng gold shirts, ganito ko gusto makita nila. Ganito ko gusto suotin nila yon. Parang ito yung mga sample layout paano suotin yung damit. Okay. Soon, pag naglabas na kami ng damit. So, para nagbibigay very na ako... Very ahead ka na rin talaga. Para nagbibigay na ako ng hint kung okay. paano siya suotin by doing yung mga artworks. Mm-hmm. So... Doon mo muna pinapavisualize sa tao. Yeah, pag lumabas parang, yung final product, subconsciously, nakita na nila yun somewhere sa mga cartoonized characters. Yeah. Wow. Also, Kuya Dog, hindi siya fictional kasi yep. lagi ko kinikwento 'yon kasi tinatanong sa akin lagi, saan ba galing yung mga yung art specific art style na 'yon, no? Galing siya sa totoong tao. Galing siya sa tropa, yung itsura ng damit, based 'yon sa mga nakikita ko sa events. Mm-hmm. Na pinupuntahan ko, na involved ako, na kami nag-organize based 'yon sa mga individual na nami-meet namin personally. Mm-hmm. Yung hairstyle, yung kulay ng damit, yung kung paano, yung itsura, yung... Basta lahat, man. Based yun sa totoong tao. Minsan, ano na lang siya. Siyempre, kalaunan, parang papasok na yung metamorphosis na, okay, need ko na baliin. Kasi yung unang value ng gold art style, ayun eh. Yung parang based siya sa mga tao. Pero ngayon kasi, nag-meta na ako eh. So, iba na yung kinikwento ko. Mm-hmm. Pero yun, yung una, yun, ganun. Ayun, tapos September, first release namin. Okay. Shoutout sa mga models ko nun. Shoutout kay Nel, kay Kuya Gabe sa Space, tapos kay Utol, sino pa ba model? Kay RJ, yeah, tsaka kay Kuya... Ayoko sabihin kasi yung mauna siya eh. Rest in peace. Basta yun. Ano to? Yun yung first models eh. Okay. Nung na brand. Parang yun yung unang nagtiwala na suotin yung damit. Okay. So, malaking bagay sila sa akin na... Kasi... Ito, kailan lumabas tong first collection na to? September. Okay. September 2018. So, mag-ano na siya? Magpa-5 years na rin? Yup. June, July, August. So, 3 months after nung launching. 3 months kung pinukpok yung branding, 3 months kung pinukpok yung content creating. Di pa lumalabas yung word na content creation. Ngayon kasi yun yung main word sa social media, di ba? Mm-hmm.
Pero feeling ko ay yun yung ginagawa ko that time. Eh. Yep. Like, 3 months kong pinukpok yung branding na, okay, sinusuksok ko sa nanonood na, ito guys, ito yon, ito siya, ito yon, ganito, mm-hmm, mm-hmm, ganito yung context, mm-hmm, ganito yung itsura, ganito yung damitan, yep, ganito yung energy. Tapos pag nirelease ko rin yung damit, ganito nyo sana siya suotin. Yep. Pero, hindi mo mapipigilan kung paano nila gusto suotin yun. Oo, kanya-kanya pa rin fashion sense. Kanya-kanya pa rin style. At least as a guide. Kasi kumbaga, may binubuo ka mundo eh. Tama rin. Arang ito yung damit sa mundo mo eh. Ganito damitan sa mundo mo. So, pero hindi ko, kung paano nyo gusto suotin yung damit, gawin nyo kung paano nyo siya gusto gawin. Okay. Hindi ko kayo mapipigilan dun, man. Ganun ko lang siya gusto i-perceive. Uh-huh. So, yun. Okay, going back. So, nung na-release mo yung brand, okay. So, ganun siya. Ano siya? Basically, si Gold is a community, it's a collective, and it started as a canvas. Para ilagay mo lahat ng gusto mo, ng trip mo, designs mo. Yeah, hindi siya totally clothing. Okay. Hindi siya clothing. It's bigger than that. It's bigger than that. Clothing is just one avenue of it. Yeah. Isa lang siya dun sa mga platform. Eh, nagkataon lang na may specific era na dun na zoom yung Gold na parang bumomba kami ng merch, bumomba kami ng damit. Yep. Pero ngayon, ito yung mga susunod na project na gagawin namin. Soonest na sinubukan kong ipag-combine lahat. Anong lahat? Lahat ng platform na ginagalawan eh. Okay. Yeah. So interesting siya. Last year ko pa siya tinatrabaho since ang tagal namin walang drop or walang release ng damit. So, ayun yung tinatrabaho all this time. So, pwede nyo siyang diabangan, pwede nyo siyang abangan, man, depende sa inyo. Bahala kayo, no? Yeah, pero basta dito nyo unang narinig. DOUGBROCK TV, man. Dito ko nilaan lahat ng creative, everything, juice, time, mm-hmm, and parang, feel ko after na ito magbabago lahat, man. Talaga? Kasi, wala, ewan ko. Malakas loob ko na sabihin na... Pero in my own, na hindi ko naman need ng parang validation na, hindi naman eh. Mm-hmm. Para sa akin, man, kasi alam ko kung ano yung parang may impact sa hindi. So, tsaka may i-unlock siya sa sarili mo. For sure. Yun ang importante and doon. Sa iba, na parang... Oh. People need to see... People need to see new things, man. Yeah. Like, etong specific creative industry na ginagalawan natin, mm-hmm, may loophole dyan eh. Mm-hmm. Meron lang pa ulit-ulit dyan eh. Mm-hmm. Na hindi na etong mga idols, yep, na pa ulit-ulit yung ginagawa, pina-follow ng mga followers na hindi nila namamalayan na yung ginagawa ng idol nila, ginagawa na rin nila. So, Nagiging loop. Ulit-ulit. Walang bagaw. Walang refreshing idea, walang something new. So, sabi ko, yeah, I need to go sa other way. Mm. Kasi nandito sila lahat eh. Anong meron dito sa other way? Basically, hindi ko pa talaga alam. Kasi hindi, para siyang masukal na gubat. Uncharted territory siya. For sure. Pero sinasabi ko dun sa mga taong nakakausap ko ngayon tungkol sa project na to, sabay-sabay natin alamin. Kasi kung walang gagawin nito, man. So, kumbaga, for the bigger picture na siya eh, hindi na siya parang to release another boring design and make money. Wow. So, it is something that can change the game in your POV? Sa akin, oo. Pwede. Pwedeng oo, pwedeng hindi. Kasi sino ba naman ako para maging alam mo yun, main reference ng creative or idea. Mm-hmm. Ang sa akin, nang confident ako sa mga ginagawa ko. Kasi kung hindi ka magiging confident sa ginagawa mo, sino magtitiwala sa ginagawa mo? Ikaw, mm-hmm, nga hindi ka confident sa ginagawa mo. So, I don't want to like maging tunog, mayabang, or anything. Basta, ayun, gusto ko lang gumawa ng gumawa hanggang sa di ko na kayang gumawa. Okay, ayun yung aim eh. Kasi
Sinugal ko na lahat dito eh, Kuya Dog eh. Kahapon, nag-share ako ng memory 10 years. Parang gawa namin sa Alsada. 10 years na, it's been a while, isang dekada na ginagawa namin tong anong ginagawa namin ngayon. Sabi ko parang, okay, it's time to earn something. You're growing. Pero hindi mabilis. Pero nakikita mo na yung bunga ng mga ginagawa mo. Mm-hmm. Eventually. Mm-hmm. So, ayun. Isa to doon, let's say. And hindi ko pa alam kung saan to papunta. Pero, basta, sana yung mga naniniwala sa ginagawa namin. Yun pala, maraming salamat sa mga naniniwala sa ginagawa namin. Sa ginagawa ko, sa idea ko, sa kung ano man to. Okay? Maraming salamat sa inyo. Nakikita ko kayo, naririnig ko kayo sa mga sa daan, sa kahit saan, sa mga messages and everything. Minsan, overwhelming na lang na hindi ko alam paano yung reply. Oh. Minsan, ano na lang, parang thank you or basta. Pero sa personal ako babawi, like may hug pa yon or kung ano man. Pero sobrang na-appreciate namin kayo kasi kung wala kayo, hindi ito ganito eh. So, malaking bagay, sobrang laking bagay ng may mga taong naniniwala at pumupusta. Yeah. At least nakikita yung ginagawa mo na okay yun. Mm-hmm. To move forward. Kasi yun yung parang gasolina mo sa dark times. Mismo. Minsan yung mag-aabot ng kamay kapag ka parang wala kang kasama. For no? Sure. Parang sa creative world, mm-hmm, dito, lalo na dito, freelance, man, parang sa art, as an artist na lang sa Pinas, man. Okay. Ang lakas ng anxiety dito, ang lakas ng frustrations dito, ang lakas ng striving energy dito. Kasi, alam mo yun, stereotype na artist sa Pinas. Di ko kaya buhayin yun. Diba? Parang, pero yun yun, ayun yung gusto namin patunayan ni Utol. Or, 10 years na namin ginagawa to. Pero, never ko pa nakitang gutom yung family ko by doing this. So, I can say na boy kami through art. Wow. Like, ito yung mga buhay na patunay na it's pwede. Like, kung mahahanap mo lang yung matrix, man, yung kumbaga kung mag-work hard ka sa God, gagawin mo siya sincere and everything, it will pay forward eventually. So, hanggang ngayon freelance ako, di pa ako nagtatrabaho. Okay. Tinitigasan ko yung sarili ko na parang, kasi ganito yung kay Dog, pinusta ko lahat dito, nag-drop out ako and everything. Di ko naranasan yung college graduation. Mm-hmm, mm-hmm. Love life, basta, focus ako sa God dito. Mm-hmm. So, pag doon di gumana, pwedeng magmukha akong stupid. Yep. Pero pag to gumana, genius ako. Or madly genius ako. Or kung ano man yun. Like, ganun yun eh. So, mm-hmm, mamimili ka doon. Okay. Pero hindi na dahil para doon sa perceptions na yun. Yun lang yung parang laging iniisip ng tao. Pero ako, gusto ko siya pag-inahin kasi gusto ko makita kung ano yung end results. Wow. Hindi na dahil sa pag to di gumana, stupid ka. Okay. Man, madadapa ka normal din or minsan feeling mo talaga minsan may mga idea talagang di gumagana, tanggapin mo. Kahit naman, ibigay mo todo mo, may ganun talaga. Yeah. Minsan may mga off na ideas, minsan may mga matabang, man. Mm-hmm, minsan minsan may tagguto, minsan may tagtuyot. Tanggapin mo. Figure out mo paano ka maka-exit doon. Pero kami, ako personally, satisfying sa akin makita yung end results ng ginagawa ko. Kasi ayun yun eh. Yun yung katas eh. Yun yung pure. Gusto mo ma-experience yung sa ngayon unimaginable pa. For diba? Sure. Kasi ganito yung kodog eh. Lagi may conversation. Ano mas okay? Ikaw. Yung process o yung result? For me, process. Okay. Pero naniniwala ka ba na equivalently, okay,
patas sila. Oo, tol. Siyempre. Yeah. Kaya mo rin in-endure lahat ng process kahit hindi mo naiintindihan kasi alam mo yung result worth it eh. Mm. Yeah. Yeah. Kasi, ganito yan, yung result is the congratulations. Okay. Yung process is the discovery. So, sa process, may mga maanlak ang new things dyan, new learnings and everything. New people. Basta, ups and downs. Okay yun, valid yun. Yep. Solid yun. Yep. Sa results, pwede yun mag-trigger ng new opportunity, new venture, new business, new people, and dagdag value sa ginagawa mo. Yep. Okay yun, solid yun. Mm-hmm. So, pare silang okay, guys. Sa mga parang, di mas okay process, di mas okay results. Pare silang okay, man. Ikaw lang yung pwedeng hindi maging okay kung paano ako magdala. Galing na. Oo, no. Pwede, no. Kasi, di ba, parang, kung hindi mo kaya contain yung mga nangyari, pwedeng ikaw hindi okay. Like, may need kang adjust. So, okay yung dalawa, guys. Okay yun. Balance yun. Parang parehas equivalent yung proseso sa result, man. Okay. Tawirin naman natin. Balik tayo. Yep. Kanina, pinaliwanag mo na kung ano yung gold. Gets? Lagi mong binabanggit na nagde-design ka for brands. May 80 brands na. I wanna know how it start. Paano siya talaga nagsimula? How did this designing commissions of you started? Hmm. Sino yung unang naniwala? Hmm. Sino yung unang pinag-designan mo? Paano pumasok yung inquiries? And, okay, since nagsishare ka na rin ng experience bilang artist, no? Hmm. Bilang creative dito sa Philippines, paano mo yung hinandle yung mga ganung bagay? Okay. Paano mo dinaanan yung process na yun? Mm. Do it. Sige, good dog. I can safely say na ang unang client ko is OFAC. Hey! Yeah. So, shoutout kay Astro, kay Lex, at kay Paul. Shoutout sa OFAC. Love na love ko yung mga yan. So, check out nyo yung album nila, Acidic, lumabas, kakalabas lang. Solid OFAC, man. Yeah. So, ayun, around 2019 ata yun. Okay. Kinontak ako ni Astro, kami magkausap tapos yun, pumunta ako sa pre-pandemic apartment. Pre-pandemic. Okay. Pumunta ako sa apartment nila. Tapos, they live together nito, ni Lex pa. Ni Lex ata, yeah. Oh. Tapos, ayun, discuss the ideas. Tapos, dun din mismo nag-sketch na ako. Tapos, dun din mismo na-layout ko na. Kasi ganun yung working process ko eh. Mm-hmm. Mabilis din kahit pa paano. Same sa ginawa natin. Yeah. So parang, ayun, so collection yun. Mm-hmm. So parang, so yun. First project mo collection agad, one collection. Ilang designs to? Tatlo ata. Tatlong designs, okay. Yeah, tatlo. And then? Tapos, ayun, nirelease na parang unang exposure ng design, ganito-ganyan, So, nasa social media siya, congratulations, gato, ganyan. Tapos, parang, biglang may mga nag-message na. Tapos, yun, si Omar nag-message randomly. Mm-hmm. Shoutouts kay Omar B. Hey. Hi Minds. You know what's up. Nag-message siya sa akin, tapos, ayun, design din, collection. Tapos, ayun na. Siyempre, habang pinapost mo yung mga ganong works, or parang, nagtrabaho sa ganung klaseng people brands. Ano yun eh? Marketing trigger yun. Okay. Na may gantong nagtiwala sa'yo. So, parang inganyo na magpagawa. Ako rin. Yeah, parang ganun. For sure. Parang ganun. So, ayun. Dumami na. Tapos, hindi ko na namalaya na, ayun na, ganun na. Tapos, pag, yung 80 brands na yan, kaya dog, hindi yun lahat parang continuously. Okay. Yun lang lahat ng nakatrabaho. From the beginning. Oh, once, twice. Uh-huh. Kina-count ko yun, ina-appreciate ko sila. Oh, naman. Kahit isang beses lang eh. Of course. So, brand pa rin sila na you've worked with. Oh, you've worked with. So, almost yun na, nasa ganung numero na. Tapos, meron mga continuously na nakatrabaho. Pero minsan, yung merong once lang. Mm-hmm. Doesn't matter. Importante eh. Natrabaho sila, nag-trust sila sa gawa ko. And, ayun, parang, we work together. Kumbaga, we share platforms. Oh, of course. Together, so, ayun. You get to express your art. Ayun. They get to do the business. Either way, naging platform kayo sa isa't isa. Wala nang masasaya pa sa
feeling na binabayaran ka to do what you love. Wow. Pero ang responsibility mo is to do it like ng super solid. Oh, din. Kasi comfort zone yun na parang, ano, binabayaran ako kasi ito yung ginagawa ko. Parang okay niya, bayaran niya. Pwede maging ganun. Eh. Yeah. Kawin, dito papasok yung professionalism. Okay. Yeah, okay, yeah. Yeah, okay. Binabayaran ka na. Binabayaran ka sa ginagawa mo, sa kung anong ginagawa mo. Angas mo na nun. Yeah. Pero, responsibility mo, gawin siya professionally. Yep. With manners, design process, and everything. Communication sa client. Ayun yung mga technicalities niya eh. Kumbaga, mm-hmm, hindi na siya tungkol dun sa artistry. Mm-hmm. Business side of things na to. Business side of things na to eh. Na, conversations. Action plan. Deadlines. Wow. Revisions. Baba. Down payments. Yung mga yan. Yeah. You have to talk about it, no? You need to master it. As an independent artist. As a freelance. Yeah. Kasi, wala namang may hawak sa akin eh. So, I can work with anyone. Nice. Pero, so, stolen din. Oh, tama rin. Balik tayo din sa topic kanina. Filter pa rin. Yeah. Okay. Tol, oh fuck. And then, sino-sino pa yung mga brands na pwede mong, I mean, yung mga ano, para lang din, alam din nila kung ano pa yung mga na-design ng gold. And then, siguro yung mga ngayon lang nanood or hindi ka pa talaga kilala, mas ma-explain natin kung anong klaseng artist kay. Ano pa yung mga brands na mga nakatrabaho mo? So, you had a collaboration with OFAC. Yun yung unang-unang makukonsider mo na exposure mo sa scene. Mm. Collaboration to ng OFAC saan? Sila, as merch lang nila. Ah, merch nila yun, as OFAC. Mm. And then, nagkaroon ka na ng chance to work with High Minds Clothing. Yeah. And then, sino-sino pa? DBTK, of course. DBTK, Master. Okay. Kush, Master, ang dami eh. Pwede ba ako mag-notes? Oh. Kunin ko yung... Meron ka notes? Oh. Hindi, nasa ano ko sila, nasa website ko sila kasi ganun ko sila, kina-highlights eh. Talaga? Kasi, man, ito yung bumuo sa branding ng Gold World Graphics na ito yung four founding founders eh, ng four founding brands, no? Yeah, mga parang ito yung foundation ito yung roots eh. So but hindi ko sila i-highlight na siya shout out dito sa so yeah, na, sige, sino sila? Wait lang. Dami kasi Kuya Dog eh. Oh, then. Pero alam mo, ang challenge doon, how can you make this one design stand out even if you've worked with a lot of artists already? So sorry kung hindi ko ma-shoutouts yung iba. Uh-oh. Pero I deeply appreciate every one of you, okay? So medyo kasi yung mental space ko ngayon, yung headspace ko ngayon, hindi ko maano yung mga pangalan. Oh, pero shoutout sa inyo lahat. Alam nyo rin yun. Yeah, shoutout sa inyo lahat. Man, love ko kayo sa mga clients. Maraming salamat, man. Lahat yan nasa website ni Gold. ElijahContillo.com. Check out nyo. Lahat. Okay, Tol. Bigyan mo nga ako ng example na how did you deal with a client? Kasi ito yung mga kailangan ng mga creatives natin, mga freelancers natin na nagsisimula, Tol, na sinabi mo nga eh, hindi ko pa nakita yung pamilya kong gutom sa bahay. So parang kahit pa paano, nabubuhay kami ng art. Diba? Kaya i-fund ng art. Okay. Pero, as I said din kanina, may mga dark times. Opo. May mga... Sure. Like, tawag namin dito, critical month. Critical month. Matabang na month. Like, ano yung matagal na matabang na month? Wala pumapasok na kliyente kayo doon. Walang trabaho, no? Walang trabaho. Ito yung salty talaga. Ito yung kailangan indahin ng mga freelance. Ghost month yung ganun. Ghost month, walang assurance. Wala talaga, as in. Pag freelance ka, walang ganun eh. No? Walang sure. Wala. So, okay. Sinabi ko na never ko nakita ang gutom yung family ko. Yep. Pero, nakikita ko rin silang nasi-shake minsan. Okay. Like, nandun na yung, nag-gain na namin yung trust nila eh, mm-hmm, sa ginagawa namin. Yep. Sa kung ano, na-prove mo na yung self ko. Na-prove ko na yung self ko. Pero nandun pa rin yung parents kasi sila. Mm-hmm. Yung assurance to live, nandun pa rin. So, parang may mga times na parang late pumapasok yung cash flow. Oo. Medyo na shake. Like, yan, conversations na sa bahay, ganito, ganyan. Mm-hmm. Pero,
Nagtitroubleshoot eh, syempre. Nagtitroubleshoot. Family, alam niya yan, lahat ng family ganyan, yeah, di ba? Ay, sinabi ko na lang conversations para mabait. Pero yun na yun, gets yun na yun. Yun. So, ayun. Pero, yun nga yung magic eh. Parang, if you trust the art enough, kaya kanyang buhayin eh. If you trust the art enough, kaya yeah, kanyang buhayin. So, parang, ganun kalakas yung pusta ko sa kumbaga may god of art ka, dog. Oh. Dami gods eh. May god of art. Uh-oh. Doon kami nagpipray. Yeah. So parang, huwag mo kami pabayaan, bigyan mo kami kliyente, bigyan mo kami project, blah, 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 blah. Parang, so yun, din tanong mo na how to handle clients. Oo. Kasi syempre, sabi mo nga, kahit pa paano nakapag-sustain siya sa family eh. Yeah, so yeah, you're doing it professionally. Yun din yung bread and butter ko ngayon. Oh. So kung ganun, paano naman ako, kung nagsisimula ako, paano, bigyan mo ako ng tips paano ko maha-handle yung clients na since nagsisimula nga ako. Ikaw, paano mo pinagdaanan yung process? Unang una, hindi mo na how to handle your clients. How to find your clients. Ayun, kailangan natin yan. Go. How to find your target client, let's say. So, unang-una, lagi ko sinasuggest sa mga co-creatives na nakakausap natin, no? Mm-hmm. Build your portfolio first. Mm-hmm. Yan yung napag-usapan namin kanina ni Mar. Na accept project as many as you can. Pero gracefully. Gracefully, okay. Do it. Hindi yung parang for the sake lang na ang dami mong project. Okay. Gawin mo pa rin ng maangas. Gawin mo pa rin ng skillful. Okay. So, pero... Nakaisang daan lahat. Pero yung point is, as many as you can, build your portfolio. Kasi acquiring ka pa lang ng ano eh, no? Experience. Let the people know na may mga nagtitiwala sa'yo. Okay. Na gantong klaseng tao, ganto, ganyan, ganyan, gantong brand. Mm-hmm. Then, pag na-feel mo na okay naman na yung portfolio ko, gumagana na. Yep. Doon na papasok yung marketing. Okay. Repost your work. Mm-hmm. Gawa ka ng album sa pay. Ayun yung ginagawa ko. Yung kinikwento kanina? In a daily basis, sa FB ko, nasa FB ko dati. Kung bagay, FB ko hindi na personal account yan. Parang, marketing yan, tool. Marketing tool na yan eh. So, mag-share ako ng recent works. Okay. Share ko yung, i-highlights ko yung gawa ko sa ganitong brand, ganito, ganyan. Tapos, ayun, okay. So, once na nakikita ka na nila sa surface. Okay. Once na na-discover na nila yung account mo, by, siguro nakita nila, shinare ng tropa, or ni-refer, or word of mouth, anything. Doon na mag-start yung how to handle your clients. Okay, may nag-inquire na. Ting! Okay na. Pang. Okay. Ano yon? Unang-una, syempre, good day. Kamusta? Anong atin? Tapos, paano mo nahanap yung account ko? Or, like, and anong trabaho gagawin natin? Oh. Tapos, pag-specific the met, nagpapasindagad ako ng study and discuss your terms and condition first. Terms and condition first. May ganun ako kasi yung ibang creative, yung ibang freelance, walang ganun. Need nyo nun. Ayun yung magsisecure sa inyo pagdating sa mga technicalities like money matters and shit. Mm-hmm. Need nyo nun, man. Hindi mo pwedeng i-drop yung sauce mo, hindi mo pwedeng i-drop yung idea mo without your terms and condition muna. And down payment. Yeah, baka kasi. Kasi ang dami kong na-encounter na outcry, na sumbong, na nagawa na yung design, hindi pa bayad. Tapos parang yung artist pa nagmamakawa. Okay, ganun sa artist, man. Ito na lang ang shoutout to. Sa, kumbaga, sa lahat ng mga brands na hindi kayo nagde-design ng brands nyo, mm-hmm, then meron kayong mga artist, alagaan nyo at mahalin nyo yung mga artist nyo, man. Huwag nyo silang tratuhin na parang worker na parang alipin type. Dog, sila yung nagbibigay ng... Sales. Design nila yung binibili. Yeah, man. Siyempre, the branding, hindi natin aalisin yun. Yung brand name, everything sa'yo yun. Pero, no, credit properly din talaga. Yeah, like, no? Proper treatment lang, bare minimum. Huwag mo na yung low ball, di ba? Kung ano yung deserve nila, di ba? So, ayun, balik tayo sa terms and conditions. Tapos, once na-approve na sa kanila yun, approve na yung client yung terms and conditions mo, okay, pwede na tayo mag-proceed. Ayun pala, ayun, send mo yung reference mo, send mo yung pegs mo. Tapos, pwede na ako mag-start, down payment muna. Ganun lang as simple, ganun lang as suave. Tapos, ayun, tatrabawin ko na yun within a week or
month or depende. Depende kung ano kung gaano ka-complex yung project. Mm. Tapos kung gaano karami. Tapos ang mga next steps na revisions na. Ba hanggang sa makakapag-comply ka na dun sa deadline. Most of the time, onti lang revisions eh. Oh, din. Kasi free flow kung artist ka eh. Oo. Oh. Tsaka, ito yung makulit kasi hindi ito yung parang ibang art. Hindi ito yung freelance artist na ano eh. Ina-avail nila yung specific sauce eh. Oh, din. Oh, yung art style eh. So, hindi ka inuutosan gumawa ng something. So, most of the time, ayun yung ina-avail nila or ayun yung gusto nila makita sa brand nila. So, wala ka pinaka pwede na lang i-revise is like wordings, fonts, and everything. Pero yung mismong art style, keep it kung paano. That way. Paano mo siya ginawa? Yeah, yeah. Kasi yun eh. Parang, ayun, so yun, shoutout sa mga clients ko na keep nyo yung mga damit na yan man kasi eventually, yung value niyan, yeah. Kasi yun yung tinatrabaho ko ngayon eh. Ayun yung give back mo sa mga pumupusta sa'yo kaya dog. Mm-hmm. Trabahuin palalo yung ginagawa mo to the point na mabibigyan mo na ng value yung mga meron sila. And may value na rin yung ginagawa ko, ganito, ganyan. Eventually, magkakaroon ng ganon. So, wow. Ayun yung parang, kasi, isa sa mga reason ba't nila ina-avail, ba't sila yep. bumibili or ba't sila meron ng mga gawa mo, is, unang-una, gusto nila yung ginagawa mo. Pangalawa, yep, alam nila, the near future, may something doon. Tama. At ito, POV to ng mga collector. Okay. Art collectors and shit, so. Which is, ang laki ng pera sa art collection, ha? iba pa mundo yung art world. So, ayun. So, parang ganun yung idea niya. Pero meron ding mga tao na they just want to collect your work. Of because course. They loved it. Hindi dahil they're fan of it. Hindi dahil sa value sakes, hindi dahil sa ilang taon pa, ganito niya, hindi ganun. So, kung lahat niyan appreciate mo. Kasi, hindi mo naman makakontrol yung mindset ng mga collectors or fan or ng naniniwala sa yeah. Malaking bagay lang na naiintindihan mo sino sila. Tama. Dapat acknowledge mo yun. Acknowledge mo sino sila, anong klase silang tao, ano yung politics nila, ano yung systems nila. Okay, so, mas nag-gets agenda nila. Mm-hmm. Importante. Mm. Ano produkto nila? Ayun, ganun, kaya dog. Well, palalim pa ng palalim ang usapan. Babalik tayo ulit. Magbe-break lang tayo mabilis. Yep. Nandito pa rin kayo sa paborito niyong podcast. Yep. DOUGBROCK Radio. What is up, Cyberspace? Kung nagustuhan mo yung podcast episode na to, huwag mo kalimutang mag-subscribe, ha? Siyempre, i-check out mo na rin yung iba naming mga segments gaya ng Soundtrip, Essentials, Merch Library, at marami pang iba. Also, don't forget to follow us on our social media platforms on Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, DOUGBROCK TV. You can also listen to my podcast on Spotify and all podcast streaming platforms. Just search DOUGBROCK Radio. See you on the next Sunday Habit. Keep on winning. Yo! Nandito pa rin kayo sa DOUGBROCK Radio. Kasama pa rin natin si Elijah aka Gold. Oy, tol. Ano yan? Hindi, pinapakita ko na sa camera. So, may mga produkto tayo dito ng gold. So, design mo itong mga to. Yeah. Gold toys. Gold toys. Version 1. Saan yung version 1? Version... version 2 ata ito. Ito version 3. Okay. Tapos, gold stuff toys. Okay, gold stuff toys. Yes, sir. Shoutout kay Tags para sa gumawa na ito. Si Tags ang gumawa na ito. Shoutout sa kumpare ko na yan. Yes, sir. Okay, ah. Tol, bakit malalaki yung lips? Lahat ng design mo malaki yung lips. O ngayon, ito, may mukha na para sa mga nag-iisip kung ano yon. Kung ano yung mga pinag-uusapan namin, yeah. Mga design. Siguro nakita nyo na yung somehow yung gantong klaseng art form. No? Yung gantong klaseng atake sa mga brands. Sa Maki Master, very visible kasi meron pa siyang character, di ba? Ano yun? Hiwalay ito doon actually. Pero ako nag-design ng character logo niya. Yes, pero I mean, what I'm trying to say lang is yung DNA. Yung DNA, yeah, no? Yeah, yeah. Plus marami pang brands na may ganito. So, ayun, siya po yun. Yes, sir. Alright. Discuss mo naman to. Bakit malaki yung nguso? Kasi tawag sa akin dating nguso. Okay.
Sa bahay. Okay. Siguro dati kasi... Si Jaja, nguso yung alter ego niya. Yeah, bata pa ako nun. Siguro siyempre, iba pa yung registro ng mukha mo. Okay. Ngayon kasi, feeling ko pag tinitigan ko naman yung sarili ko, pantay na. Oo. Siguro pouty lips na lang, man. Nung bata. May, siguro na-discover ko na yung tamang term yun, pouty lips. Pero yun, dati, tag sa akin, airmats, nguso, sa bahay, mga tito-tita, ganun. Tapos sabi ko, Ako but, na rin naman yun. But hindi ko siya, but hindi ko siya gawing identity nung ginagawa ko. Mm-hmm. So from, let's say from humorous, like lait or something, mm-hmm. kinonvert ko siya into ganito. Na ayun na yung bumubuhay sa akin. Wow. So parang, Nagamit mo pa siya, no? Yung so-called floss. Asar. Tinigas ang umin eh, nung tawa na. Ay, yung gusto ng tao, man. Kumbaga. At nakita mo na yan maraming beses, hindi mo lang alam. Yeah, so yun. All right. Okay yun. Meron akong makulit na kwento. Go. Siguro, do it na natin. Go. May masungit na tinderas hardware namin. Hardware nyo? Sorry. Malapit sa studio namin. May sa hardware. Goldworth Studios, no? May hardware doon. Tapos masungit yung tendera niya. Masungit yung tendera nila, no? Mm-hmm. Tapos nakarang araw, bumili ako ng... pintura, spray paint, no? Okay. Tapos nakita ko siya, yung suot niyang damit, mm-hmm. design ko sa isang brand. Okay. Okay. Sabi ko, Kotoy, ah. Oh. Ano? Ano, dito nga. Kumbaga, pwede ko lang sabihin na, ano mo, last mo. Suot mo nga yung design mo. Suot mo yung design ko, sungit-sungit mo sa akin. Parang... Sinusungita ka to? Bumibili ka lang naman ng pintura? Padabog yung bigay ng sukle, tapos ang pangit sumagot. Basta yung mga typical na tindera energy. So, as a joke lang. Hindi naman nila lahat ha, pero may mga ganun kasi, yung galit sa amo, pero ibabalik sa customer. Oh, hindi. Diba, yung mga na-mistreat ng katrabaho, hindi pumasok yung karelyebo. Wala akong pinupunto na parang yung mga tindera. Ang sa akin lang, gusto ko lang bumili. Alam mo yun. Tapos, coincidentally, suot niya yung design ko sa isang brand. So, okay. Kulit mo, tay. Medyo maangas yun, ah. Crash mo ba ako? Yun, status ko yun, visit. So, yun. Ayun, kuya, parang, hindi ganito yung unang mga structure ng design na yan or ng art style na yan, eh. Okay. Paano siya nag-evolve? Nag-evolve, nag-meta na lang yan eventually. So, ayun, hindi, kuya, kumbaga, ganun kasi, pag may start kang something, syempre wala kang idea eh. Mm-hmm. Hindi mo alam kung saan to papunta, paano to, or, pero ang need mo gawin is start mo lang siya. Mm-hmm. Like, takot ka, start mo siya. Yep. Confident ka, start mo siya. Mm-hmm. Walang naniniwala, may naniniwala, start mo siya. Basta start mo siya. Kasi okay. Eventually, ma-figure out mo rin yung mga bagay-bagay. So, yun yung ginawa ko dito. Okay. Which is, ayun nga, nag-start siya sa, ayun, kunyari, ayan, mga ganyan yung mga formahan sa events, eh, mga, ito, punk, ito, mm-hmm. mga tattooed girl na, mm-hmm. may ta, shades, may kulay buhok. Yeah. Yep. So, ayun yung mga may kita, totoong tao na may kita mo eh. Tapos, mm-hmm. so, gumapang, ito rin yung forma, no? Ganito rin yung pants. Ganyan na ganyan. Ganyan na ganyan. Okay. So, hindi siya fictional. So, okay. Kung, alam niyo yung artwork, kung kilala niyo ako dati pa or nasusubaybayan niyo yung gawa ko, hindi ganyan gawa ko dati. Okay. So parang nag-metamorphosis na ako from yung gawa ko dati kasi kuya parang hyper surrealism eh. So, paano yun? Ano siya parang realistic na surreal na parang okay. mga weird and hindi ko siya ma-explain. Mixed elements unless papakita ko visually. Pero ayun, so from galing doon. From that. Naging ganto. Na mas kumbaga kasi ang gusto kong pakita doon sa art style na 'yon, yung hyper surrealism era na 'yon is yung kulit ng imaginations ko. Okay. Yung kulit ng isip ko or yung ano man isip ko like wild. Ano, kumbaga ngayon ang gusto ko nang i-highlights is yung people. Okay. Emotions, mm-hmm. experiences. Mm-hmm. Kumbaga, dumating ako sa point na napasimple ko na yung gusto kong sabihin. From parang, kumbaga, yung style na yun before, parang ano siya eh.
pakawala na ano eh, na mga words. Dati sobrang loud. Loud. Hindi siya contained. Okay. Ngayon, kumbaga, composed na yung ano yung gusto Nag-mature. Ko. Nag-mature. Napasimple, napasimple ko yung gusto kong gawin. Kasi ganito yun. Ganun yung magic, Doug, minsan eh. Paano mo papasimple yung isang komplikadong bagay? Okay. Mahirap yun. Paano mo isisimplify? Komplikado na nga kasi, di ba? Tapos isisimplify mo pa. Ang hirap paano mo paano mo siya ipopurify? Ayan yung magic or ayan yung ano, challenging part ng sa mga ganitong creative area industry na minsan less is more. Uh-huh. Pero minsan okay din na mag-maximalist. Minsan okay din na bigyan mo din lahat. Mm-hmm. Depende. Pero sa akin yun, sa ginagawa ko, nag-i-enjoy ako sa ginagawa ko ngayon. And sa kung saan siya papunta, mm-hmm, and yung mga dapat abangan ng mga nakasubaybay sa ginagawa namin, ginagawa ko kasi interesting din, okay, na manood ng progressively nagbabago na gawa. Yes, of kasi course. Kasi hindi siya stagnant eh. Kumbaga, doon mo may kita na ano eh, may mga bagong na-experience din yung artist. True. So kasi yung minsan, di minsan eh, madalas yung mga, yung art, oh, ano yan eh, nagagaling yan sa mga experiences ng tao eh, or mm-hmm, ng mga artists eh. Okay, doon yung inspiration galing. Tapos doon nila dinadala, doon nila kino-convert. Mm-hmm. Most of the time, ganun. Yep. So, kahit sa singers eh, kahit sa kanta, di ba? Lahat, basta artist. Artist. In general. In general. Yeah. Tsaka, minsan pa nga, ganito yan eh, meron pang stereotyping na, pag masya ka lang nagda-drawing. Mm-hmm. Mm-hmm. Sinabi ko sa isang interview, parang school 'yun eh, interview nila ako. Sabi ko doon, mas nakakagawa ako ng art pag galit eh. Pag in a negative atmosphere, pag in the midst of anxiety or frustration, mm-hmm, or anything na opposite side ng positive, man. Okay. Bakit? Kasi ganito eh. Unang-una, need mo siya damen. Okay, guys. O, ayun yung mga... Ganito yan. Pag nandun kayo sa ganung... Pag nasa dark room kayo... Okay. Ito kasi normal na ginagawa ng tao eh. Mag-scape. Mm-hmm. I-dodge. Mm-hmm. Or... ignore. Pag sinabi mong dark room, nasa dark phase ng buhay. Yeah, yeah. Ayun down. Ayun yung term ko eh. Dark room, like... Wala talaga. Mm. Pero, ganito kasi, pag dinadudge mo siya or ini-ignore mo siya, hindi siya nangawala eh. Pwedeng mawala yan today. Mm-hmm. Pero, sasapakin ka niyan sa mga susunod na araw, mm-hmm, na hindi ka aware. Pang, oh, mm-hmm, hindi pa ako nangawala. Mm-hmm. Hindi mo pa ako sinasettle eh. Mm-hmm. So, parang I suggest na kahit mahirap, kung ano yung mga... Ito lang ah, ito na lang para realistic ah, kasi ayoko magtunog toxic positive and shit, man. Kung ano lang yung kaya mong i-manage today, mm-hmm, this week or this, yep, month na mood mo, manage it para makapag-move forward ka, yep, sa mga susunod, lalo na kung marami kang ginagawa, kung ikaw yung tao na maraming ginagawa and feeling mo it may affect your work pag hindi mo sinettled yung mga dapat mong settled. Importante, okay, yun. So, yun. So, balik tayo sa dark room. Yun. So, pag nandun ka, usually, ang ginagawa ng tao is, so, yun, i-dodge, is mag-escape. Yep. Meron pang isa. I-convert. Dodge, escape, convert. Convert. Okay. Yung dark room, paano mo i-convert? Paano mo yung ganong energy, yung atmosphere. Yun. Paano mo siya ano, saan siya pwede mapunta? Saan siya pwede ipasa, man? Saan siya pwede convert? Sa akin, sa art. Yun yung output mo. Yeah. Kasi as I said kanina, mas minsan pag buruyo ako, doon ako nakagawa ng good sketch eh. Mm-hmm. Minsan pag parang ano na, talaga nabuburat ka na sa buhay or something, mm-hmm, doon ka makagawa, mm-hmm, ng magandang art eh. Nagsama-sama yung bad trip, parang ganun. Yeah, kasi pinupurga ng katawan mo yun eh. Tapos need niya mapunta somewhere.
Okay. Did mo siya ma-convert. Mm-hmm. Need niya mapunta dito sa ganyan. Mm-hmm. Parang meron quote na, I will turn this anger into something beautiful. Okay. Favorite ko yun. Turn this anger into something beautiful. Para siyang alchemy. Mm-hmm. Parang may meron isang something ko, convert mo into something. So, into ganun. Gold, yeah. So, parang, ganun yung art in general. Na, ako sa akin, para siyang therapeutic eh. Kasi, hindi lang naman good times lumalabas yung good art. Kailangan mo rin i-appreciate yung shady area, yung rough area, yung dark room, yung kung saan na parang putek, feeling mo wala talaga. Need mo appreciate yun. Need mo siyang i-consider na part ng part siya ng process itself. Yep. Kasi hindi siya good vibes lang lagi. Mm-hmm. Ayun yung parang ano ng Pinoy or ng tao na good vibes lang. Hindi. May art pa rin kahit sa dark side eh. Yung realidad ng buhay kaya dog is to balance things. Mm-hmm. May nangyari sa yung good thing, may nangyari sa yung bad thing. It's fine. It's good. Okay lang yun. And hindi mo makakon. Kumbaga, yung pwede lang, yung mga bagay lang na pwede ka magkaroon ng pake is yung may control ka. Yeah. So as long as controlled mo yun, pwede ka magkaroon ng pake doon. Pero pag alam mo sa sarili mo na parang kahit buhos mo 100% energy mo, wala magbabago. Mm-hmm. Wag mo na pausan yan kasi natural ano siya eh, natural selection siya. Parang ganun dumatakbo yung buhay ko. Dog, parang I guess na pupunto mo. Yeah, diba? mismo. May mga bagay. Hindi mo siya mapipili eh. Oo, may mga bagay kang hindi ma-stop, hindi yep. mapipigilan. Out of your control. Kumbaga, and you can't do anything about it. Ayun yung beauty of life. Mm-hmm. Kailangan mo pa rin siyang i-balance. So, kumbaga, ang mga balance na lang, ang mga pang-balance na pwede mo gawin doon is to do something. Tsaka hindi naman yung palagi eh. Oo, din. Ayun na lang eh. Ayun yung mga ano eh. Lamang pa rin sa maganda ang buhay. Oo, ayun na lang yung mga ano eh. Mga pwede mong i-hold on eh. Hindi siya ganun lagi eh. So, kudos pa rin sa'yo. Kudos pa rin sa inyo. Kudos pa rin dun sa mga taong hanggang ngayon, standing still. Mm-hmm. Surviving. Mm-hmm. Kayo yung mga astig na tao, man. Kayo yung malalakas. Champions. Champion, man. Na... kinakaya eh. Mm-hmm. Kinakaya eh. Sa akin, kudos sa amin. Kudos sa'yo, kayo dog. Kasi kinakaya, kumbaga, man, hard life eh. Parang, yeah, kung pinapanood mo to, alam mo, dali lang panoorin. You don't know what's happening before the shoot. Hindi mo rin alam yung pinagdadaanan ng team. Hindi mo rin alam. Alam mo yun? Di ba? Lahat tayo, meron tayong negative side. Or lahat tayo may backdoor na hindi nakikita ng ibang tao. Hindi necessary negative side. Basta meron tayong backdoor na hindi alam ng ibang tao. Hindi visible sa public na ito yung factor kung bakit hindi ka pwede maging judgmental. Dahil hindi mo ito nakikita. Yeah. Yes mo. So, yeah. Ito yung mga laban na hindi mo alam. Wala kang idea. Kumbaga. Yeah. Diba? Ayun yung mga dahil lang kung bakit hindi ka, pwede ka maging, yun, pilyo, like, medyo maging sutil-sutil ka, like, tease people or something. Pero, to judge people, ito, yung backdoor, yung isa sa mga factor kung bakit hindi mo siya pwede gawin. Yeah. Kasi wala kang idea sa kung ano yung pinagdadaanan ng isang tao. Totoo din. Mentally, physically, financially, kahit saan, psychologically. Yeah. So, parang sa akin nga, kaya the religion ko is parang kindness eh. Yeah. Sa isang araw, as long as huwag ka lang maging kupal sa isang tao, okay na yun. Kindness ang religion mo, kumbaga. Okay na yun. Mm-hmm. Okay na yun. Yun na, okay na yun. Kumbaga, anong pinaka-pwede mong ma-offer sa society? Huwag kang mangupal. Huwag kang mangabala ng hassle. Huwag kang aba. Basta huwag kang storbo. May kanya-kanya tayong mundo eh.
ano mo yan? Huwag mo kami idamay. Kung ano man yung trip mo, di ba? Yeah, ganyan lang yung dog. Gets oh, na din yung mga nanonood dyan kung ano gusto kong sabihin. Basta yun. Alright. So, yeah. Just be nice. Just be nice, yeah. Man. Mas madaling maging masama. Oo din. Mas madaling maging masama. Madali lang kumuha. Madali lang din gumawa ng kaaway. Andali magpalit ng mundo. Totoo yan. Andali maghanap ng kaaway. Andali maghanap ng versus. Pero, ang hirap maghanap ng solution sa nagawang consequences nun. Wow. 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 Galing. Diba? Mismo. So, kami, di naman kami ganon and everything. We just want to create shit. We just want to create money. We just want to live life. We just want to do what we want to do. Mm-hmm. Explore, expand. Yeah, internationally, what's up, di ba? Art, no? Art, di ba? Gold word. Yeah. Ganun lang yan eh. So, ayun. Okay. Ang ganda nun kasi alam natin na ang vision mo talaga global. At alam natin na kaya mo binibuild yan, kaya mo pinagtatrabahuhan lahat ng ginagawa mo, kaya nakatodo palagi is because global nga yung vision eh. Global in a sense na dala yung Pinoy pride, di ba? For sure. Represent. Also, parang, you know your worth enough mm-hmm. para sabihin na, man, pandito talaga yan eh. Oh, then. Pantagos yan eh. Parang, oh, then. Minsan, ito na lang, not to be specific. Minsan, feeling mo hindi ka appreciated sa isang lugar, sa isang environment, mm-hmm. sa isang sirkulo or kung saan man, baka nasa maling environment ka pa. Mismo. Or baka hindi pa yan yung tama, pero hindi yan mali. Pero, yan, dyan ka muna. Okay, dyan ka muna. Kailangan mo yan. Oo, kailangan mo yan. Pero hindi yan yun. Hindi yan yung best for appreciate you. Appreciate it for a while, pero hindi yan yung best for you. So, kaya importante na aware ka sa value mo, aware ka sa worth mo. Mm-hmm. Kasi ayun yung guidance, ayun yung meter, ayun yung parang, okay. Kasi itong mga ginagawa ko, alam ko, somewhere sa mundo, man, may makaka-appreciate nito. And baka, ito pa, hindi nyo pa nami-meet yung buong potential ng fans nyo or ng market nyo or ng supporters people nyo. Hindi nyo pa sila nami-meet. So, by knowing that, wala kang karapatang mag-stop. Kasi hindi mo pa sila nami-meet, man. Ngayon yung exciting part. Hindi mo pa nag-gather sa isang table yung lahat ng naniniwala sa yung pwedeng maniwala or pwedeng maging fan mo. So, ayun yung exciting part. You find them. Wow. Or maybe they find you. So, either way, yeah. Yun, global. Diba? But kasi hindi, parang, anong, wala lang. Dream nga eh. No din. Ba't may lilimita, no? Dream nga eh. Yeah. Okay, balik lang tayo mabilis, Elijah. Sige lang. Punta lang tayo sa mga days na nasa streets ka at gumagawa ng art. Okay. Ano yung mga experiences na yun, Tol? Ano yung mga pwede mo i-share about it? Kasi ngayon, your time is valuable. Lahat ng iguhit mo, benta, lahat ng Di naman. I mean, kumaga, nandoon ka rin sa point ng kaya mo nga tumanggi. Ibig sabihin, pag may mga chances na yung sketches mo, bibilhin pa rin ng kahit sino yan eh. Mm. Diba? So, kasi nga, na-create mo na rin yung brand mo. Yo. Kilala na yung gold. Yeah. Pero dati, nung si Elijah, sumusubok pa lang, pinahanap niya pa yung art style niya. Sabi mo nga, nag-evolve na to eh. Yeah. Pero yung mga ibang version ng art style mo, nasa graffiti ka pa, or kung nasan ka mang, Street art. Nasa street art scene ka. Tol, kwentuhan mo kami ng experiences doon, paano yung ginagawa, paano yung nangyayari, ano yung things behind it. Ano siya? Adrenaline. Okay. Youth, adrenaline, nightlife. Kasi illegal. Rebellion. Oo din. Kasi kumbaga, ayun yung umiikot noon. Kinoconsider siya kasi vandalism eh, no? Iba pa yan. Pero yung sinasabi ko is yung, kumbaga, yung core energy nung that time na parang kabataan. Mm-hmm. Parang we just want to, do art sa ganito, sa gantong lugar.
Minsan, putik, galing Monumento, lakad kami hanggang SM North, pabalik. Okay. Tapos, minsan may mga chasing part na, syempre gabi kami, gabi namin ginagawa yung dati. Hindi pa namin alam yung mga do's and don'ts or mga... Hindi pa kayo aware sa mga ganun. Or yung mga parang matrix na pwede pala gawin ng umaga. So, hindi pa namin alam yung mga ganun. So, yun, may mga chasing part. Minsan may na-encounter kaming grupo ng mga rugby boys and girls. Mm-hmm. Tapos parang hinabol kami sa Balintawak. Okay. Tapos may mga lumilipad pa ng mga bato. May mga ganong moments. Oo, ng babato, no? May mga ganong... Kasi, kasi parang gusto na lang nila... Ano lang sila eh. High lang sila. Oo, gusto lang nila ng fun activities eh. Kami nakita nila. So, yun. Yung tropa na bato sa ano. Sa ulo? Oh, shit. Pero hindi... Pero ano, like... Ayun yung mga ganong experiences. Ayun yung ano eh. Masaya na lang siya pagkwentuhan ngayon kasi wala ka na doon. Oo, din. Okay, ayun yung medyo rough side. Sa good side naman, ito, pag gumagawa ka sa kalsada, yung mga random compliments. Mm-hmm. Ito kasi interesting kaya dog sa kalsada sa streets eh. Okay. Random yung tao. Okay. Criticism, compliment, mixed yan. Minsan wala na kami pakialam sa criticism eh. Minsan, ang tinitignan namin is, for example, may batang nanonood sa'yo, batang ano, mm-hmm, kalsada. Mm-hmm. Pinapanood paano ko gumawa. Hindi mo alam. Trigger point niya yan. Tapos, lalaki siya or parang pwede niya sabihin sa sarili niya, okay, may iba pa palang meaning yung buhay. Like, pwede ko palang gawin to. Tapos lumaki na siya kalaunan, mm-hmm, naging okay buhay niya, blah, blah, blah. Mm-hmm. Nasagip siya ng curiosity niya. Mm-hmm. Dahil lang nanonood siya sa amin. So ganun yung mga parang thinking na lang namin na hindi na to para sa mga may ayaw eh. Mismo. Diba? Mismo. Yung mga pinapakita mo sa akin kanina na hindi to para sa may ayaw, man. Para to dun sa mga na-inspire, na ma-motivate. Yeah, yeah. Hindi tinatapos yung buhay dahil dito. Hindi para na to doon sa mga yun eh. Hindi, ayun yung purpose eh. Yeah. Hindi na nagmamatter yung noise. Kaya nga noise eh. Hindi, tsaka ano, alam mo, lately ko lang din na-realize na all that, no, what we consider noise. Especially if you master yourself and your emotions already and you know that your conscience is clear and you're just doing the things that you know you can do. Oh. Lahat ng noise na yan, lahat ng yan, nafi-filter mo na yan tuloy. Tas marirealize mo lang na sila yung laging nag-iisip tungkol sa'yo. So, boy sila sa utak. Angas nun, man. Boy ka sa utak nila, kaya dog 24/7. Yeah, alam, hindi, alam mo yun, yung parang, yun nga siya tuloy. It's a balance. Not everyone who supports you likes you. Okay yun ha. Pwedeng business lang. I don't know. Pwedeng hindi kanila gusto pero hindi nila alam sinusuportahan kanila. Or hindi nila ma-deny. Hindi na nila ma-deny. Either way, ang point ko lang dito is... Nagagets ko yung point mo na parang hindi nila namamalayan, men, na susuporta ka na nila sa gantong way. Yeah. Like, yung hatred, yung hate post, hate sharing, hindi nila alam na share nila yung content mo eh. And lahat yun, no, nothing against then ano, kasi minsan hindi mo rin naman sila masisisi kasi minsan ang nakita nila, napanood nila. POV. Tsaka nakita nila out of context. Out of context. 1 minute lang ng dalawat kalahating oras na usapan. Out of context. Diba? Or makikita nila 30-second clip lang. Siyempre, i-comment nila, i-share nila, hate, ganyan. Pero hindi nila alam na kinat yun ng ibang tao para pagmukhaing ganun yung sitwasyon. Right? For sure. And I understood it na in a sense na kami naman nung kausap ko, nagkakaintindihan eh. So, kung ano yung tingin nyo sa pinag-usapan namin, nire-respeto ko na yun. Out of hand na yun. Yeah. And that's out of your control. And the beauty about it is, you learn how to develop yourself. You learn how to respond on things. Mm. And you learn to see their perspective as well. Yeah. Kasi, aminin man natin sa hindi, kung wala sila, hindi mo rin matcha-check yung self mo. Oh,
yeah, oh, totoo yun. Reminder din yun talaga. Reminders yun. Mm. What I'm speaking sa noise, babalik tayo ulit sa sinasabi mo. Sa akin kasi kaya, Doug, pag ang opinion na nagaling sa insecure at jealous na people, automatic. Mm. You don't need to process it. Kasi, anong anong dulot nun? Sige, wala, it came from ano eh. Pero, yung sa'yo, yung sinasabi mo, meron constructive criticism tayong tinatawag. Yes, sir. Na as creative, we appreciate it. Mm-hmm. Ayun yung sinasabi mo na, pag may mga gantong bato, it's time to like reflect them. Analyze. Yeah. Also, pag nasa ganyan kang times, isa sa pinaka dapat mong gawin is composure. Mm-hmm. Composure. Like, collected ka lang. Like, eh, binabato ka na ng bato, man. Diba? Parang, or, diba? Basta pag pinuputaktik ka lang ng buhay, composure, ayun yung rules namin nila, ano, nila load. Basta, nang utol ko ng Goldworth Studios, ayun yung sinishare namin parang mantra sa mga tao ngayon na parang, composure, man, kasi bad na yung nangyari, handle it well pa rin. Yeah. Like, yeah. Wag mong papakita na. Of course. Pero hindi to tungkol sa ano ah. Dinedenay mo yung vulnerability ah. Mm-hmm. Tungkol to sa surface level lang na how you present yourself. Yes. Pwede ka pa rin maging vulnerable sa trusted circle mo. Oh, naman, dapat sa family mo. Dapat valid yung call-outs nila. Yeah. Kasi yun yung mga tunay na nagmamahal sa'yo. Oh, what I'm saying is, composure ka sa harap ng negosyo. Oo naman. Sa business naman. World, sa technical world, sa game. Kasi the more na taranta kang mag-react, the more na magkakamali ka. Ayun yung gusto kong ayun yung pinupunto ko na hindi ka agad magre-react. Yeah, you respond. Yeah. You analyze things. Yeah. Pag-isipan mo muna saan ba sila nanggagaling. Yun kayo, Doug. Bakit ganun yung pagtingin niya sa ginagawa ko? Ano yung reference point? Ba't ganun yung opinion niya? Mm. Kailangan mo rin i-check kasi malimang sa malamang meron ka rin nagawa, 'di ba? 'Di ba? Hindi ka naman perfecto eh. Kumbaga, and the good thing about this, i-relate ko lang, no. Mm. Kung nandito ka sa pang 100 plus episodes, no, as we speak, this is 102nd, no? Ibig sabihin, may iba pang episodes ka nang napanood siguro dati. Oo. At makikita mo rin na dinedevelop ko rin yung show at dinedevelop ko rin yung sarili ko as a host. Yeah. Na yung mga pagkakamali o yung mga alam kong nasabi ko na hindi dapat or mga ano, kaya lagi ko sinasabi na pulutin lang nila yung magagandang value na ano, di ba? Kasi applicable yung sinasabi ko sa buhay ko eh. Mm. Sa lahat ng pinagdaanan ko, sa lahat ng mistakes ko, sa lahat ng wins ko sa life, yun yung sinasabi ko dito, ako. Kaya minsan, hindi applicable sa kanila kasi hindi naman tayo parehas ng pinagdaanan eh. For sure. Di ba? Pero ang what I'm trying to say lang is, I get to evolve because also of the people who checks on me. Mm-mm. And siguro, kaya sila nagsistay kasi nakikita rin nila na may improvement. Progressively. Ina-appreciate mo sila. Like, yeah. May na-adjust ka. Hindi ko man mapansin lahat, pero alam nila, uy, inayos ni Kuya Dog. Oh, so, diba? Nakinig siya sa amin, nagbasa siya sa amin. Oh. Hindi man ako, I have a team to, you know, to balance things. Mm. I have a team na nire-review yan, na, Kuya, ganto ka dito. Bakit? Kasi tol, kung ako lagi yung tama, walang kwenta tong ginagawa ko. Yeah. And never mangyari yun. Then. Yeah. So, shout out and salamat sa mga taong nag-check sa bawat isa. Yeah. Kahit, ito yan eh, awkward na area yon for oh, sure. Oh, confrontation, man. Oh. Awkward na area yan. Pero, pag naging brave sila. Salamat sa mga tao, malakas loob na, like, mag-pinpoint na, uy, yung pangit na ginagawa. Uh-oh. Uy, badrin. Oo. Pictures sabi mo, uy. Oo. Diba? Parang, yeah. Sibling pst lang, diba? Parang, yeah. Lalo na pag sa mga kuya na,
Shout out sa inyo, man. Maraming salamat sa mga sa guidance. They're looking after us. Na alam nila na, uy, you're better than that. You're better than that. Why are you like that? Why are you fucking stupid motherfucker, di ba? You're better than that. May talagang ko-call out sa'yo. Pag walang gumaganon sa inyo, tol. Magtaka ka. Ikaw yung pinakamagaling sa inyo, pass. Hindi, magtaka ka kasi baka hinayaan ka nilang mahulog sa bangin. Yes. Ibig sabihin, walang may actual care sa'yo. Yeah. Di ba na parang tangin, akala mo nakapalakpak yan, nakaabang yan, magkamali ka, pre. Pag nahulog ka dun, tingnan mo, di aabot yung kamay niyan. So, alam mo yun, balance pa din. And always, you know, always check on yourself. Lagi, titignan mo rin yung past output mo, titignan mo rin yung past resource, yung mga ginawa mo. I-audit mo rin yung resources mo, hanggang saan pa yung kaya mong itira, hanggang saan pa yung kaya yung PC mong bunutin. Lahat yan, tol, you have to check. Kasi if not, so ganyan na akong ligaw. Di ba? Ganyan na yung thinking mo yun, yung mga audit, analyze kung ano yung past week, activity pa nung mga nakarang linggo, ganyan. Constant na ina-update yung tracker. Nasaan ka na? Yan, sa tracker, mission. Tracker. Nasaan ka na sa quest? Nasaan ka na sa galaw? Yeah, sa diba? Game. Diba? Kasi if not, walang direction yun. Oh. Also, two things kaya, dog. Growth and perspectives. Mm-hmm. So, itong mga pinag-usapin natin ngayon is part siya ng growth na pag hindi mo siya in-entertain, never kang magpo-progress as individual. Of course. Kasi ito yung mga ito yung parang lingas eh. Yung sa ahas yung pagbabalat. Ito yun eh. Constantly nagbabalat ka, men. Oo. So, nagpapalit ka ng skin. Yeah. Hindi mo mapipigilan yun. Nature selection yun. Involvement. Evolution yun. Need mo siyang yakapin, need mong entertainin, appreciate tong kung nasan ka ngayon. Yeah. Pangalawa, perspectives. Ito ko lang din na-realize kaya, dog, na it's all about perspectives, man. Yung sinasabi mo kanina na di tayo mag-appress ng sitwasyon. Mm-hmm. Totoo eh, kasi kada isang tao, isang mundo eh. Mm-hmm. Hindi hindi kita pwede i-judge 100% dahil wala akong idea sa perspectives mo. Mm-hmm. Sa POV mo, sa kung anong nangyari sa buhay mo. Yep. For the past years na kung ilang taon ka ng buhay. Mm-hmm. Ganun ka rin sa akin. Ganun rin ako sa iba. Pero pwede ako mag-assume. Oo, mag-assume. Mag-assume na parang, ito ugali mo, ito. Oh, then. Diba? At hindi ko kontrolado yun. Hindi mo rin kontrolado yun. Pero pwede ako mag-assume na parang, kupal ka eh, or mabait ka or pero hindi mo ma-didig 100% kasi wala kang idea. Oo din. Hindi mo nakikita lente niya. Ayun din. Yung pinapunto ko sa perspectives na I respect other POVs. Oo. Kasi ano yun eh. Valuable pa rin yun. Different lens ng buhay yun eh. Mm-hmm. So ayun yung magic ng eto conversation, podcast. Yes. Kumbaga, sharing of POVs. Gratefully, we share POVs to others. Yung magic ng conversation. Mm-hmm. Mapainuman, malungkot, masaya. Tambay lang. Random. Yeah. Random mo na meet sa kung saan, tambay. Yeah. Yun eh, kasi other than visual presentation ng art or ng music, conversation yung pinakamabilis na way how to understand others. So, yes. So, diba, parang kailangan mag-converse. Converse yourself. Like, minsan ano lang yun, minsan tamang topic lang. Oh, then. Importante rin talaga na may sense. Tsaka importante rin na nagkakaintindihan kayo dun sa gusto nyong itackle. Oh, kasi kaya dog, high school, putya. Talagang papangitan ng topic, pawalang kwentahan. Ng usapan. Pero ngayon, parang, since kanina, choice your circle, choice your people. Same din yun sa choice your conversation din. Kumbaga, ako, bira na lang ako maka-encounter ng ano na lang din. Parang, siguro yung mga walang kwentang topic sa inner circle lang din. Parang mga gagawan moments lang. Pero yung parang, idle times lang talaga. Idle times. Ngayon, pag first time lang tayo nag-meet, tas, ang pag-usap.
Napag-usapan mo. Pass talaga eh, no? Oh, busy ako, pre. Kasi ako, mag-exert ako ng effort na mag-isip ng topic to talk with you. Yeah. At least, do it the same sa akin. So, para mag-work. Kasi ngayon lang tayo nag-meet eh. Oh, then. Kaya parang, pero yung unang banggaan natin, ang tagal ng usapan. Pero meron mga random lang na ano eh. Like, valuable talaga ng usapan. Oh, iba-iba din eh. Pero may small talks na malalim eh. May small talks na trigger into legit relationship. Oo. Yun, importante yun. Very important yun. Kailangan talaga, kaya mong humarap ng ano, kabit-bit mo yung sarili mo talaga. Meron naman sobrang long conversation na nag-end up into like, ano na lang, di parang acquaintances. Hindi mo na siya kilala. Hindi talaga, di kayo nag-match. So, pero ang ganda ng energy ng first. So may mga ganun ka dog. Iba-iba. Ayun, POV, perspectives, man. We respect that. We need to respect others' point of view sa life. Kasi, hindi mo naman, yung na-XP mo ngayon, designed yan para sa'yo eh. Wow. Yeah, exactly. So, opinion ng iba, automatic canceled eh. Wala lang. Kasi, boy mo yun eh. Storya mo yun. Wattpad, ano mo yan. Basta libro mo yan eh. Ganun din yung iba. Diba? Uh-huh. Parang, pero, may chance kang mamili ng kung sino yung gusto mong painggan or, like, sino, makita. Makita na POV din. Mm-hmm. Napapasukin dun sa story na ginagawa mo ngayon. Yep. At the end of the day, ikaw, choices mo pa din. Yeah. Kahit naman lahat yan makita mo o mapahinga mo, nasa'yo pa rin kung i-absorb mo o hindi. Yun yung pinupunto diba? Ko. Kasi bakit tayo, ba't yung buong conversation natin simula kanina pa hanggang ngayon tungkol sa pagsasalan? Kasi min pag in-absorb mo lahat. Pagsasalan ha, yung pagkakaroon ng taste, pagiging maselan. Oo, pag in-absorb mo lahat, yung psyche mo, ano yan eh, ma-over data, over information. Ang dami. Walang focus. Hindi mo mapaprocess lahat. So, need mo lang mamili ng, ano mo yun, diba? Niche. Yeah, diba? So, ng specialty. Need mo lang mag-magnify ng specific na bagay na bibigyan mo ng oras, pansin. Analyze. Sarap makausap, no? Sobrang spontaneous na, alam mo yun, na talagang sobrang ano tol, sobrang nilalahad niya lang din yung kung paano mo sinalubong yung experience mo sa buhay, tol. Chip lang kayo, dog. Pero hindi ako perfect kasi. O din. Hindi. Walang ganun. Walang ganun sa marketplace, man. Walang ganun. Walang so, ganun sa marketplace. Ano lang, continuously lang tayong natututo sa mga dapa, katangahan na nagawa natin before. Hindi naman ako ganito kung paano ako ganito ngayon eh. Yeah. Dati. Daming sugat dyan na hindi nakikita na gumaling na, no? Yep. It's a cold world we're living in. Ano lang, kumbaga, wala, ito ko eh. Kumbaga, minsan lang din na magkaroon ng conversation na ganito eh. So, sulitin na natin. Tapos, ilahad natin kung anong magandang ilahad, share or... That's a beauty of what I'm doing also. Babalikan ko lang. No? You get to give opportunity dun na mailahad yung gustong ilahad. Kasi, ang dami ko nakausap ng mga artists, no? Bukod sa'yo. And some of them are musicians. And, ang daming storya na hindi kayang isulat sa lyrics. Same sa art. Sa pwesto mo lang masasabi. Sa kwento mo lang masasabi. Same sa art. No? Same sa art. Maraming bagay na hindi kayang ikwento ng ginagawa namin. Na talagang gantong way mo lang siya best ma-explain. Best way is to conversate it. Like, kwento mo lang. Kasi, pwede mong, kasi ito, art music, creatively mo lang siyang ginagawa. Mm-hmm. Pero kung gusto mo lang maging tao sa tao, kwentuhan. Di mo na kailangan mag-sketch, di mo kailangan mag-slot ng lyrics. Kwentuhan. Rekta, transfer, utak sa utak. Wala nang deep meaning kasi pag art, isipin mo pa ano meaning nun eh. Yes. Ito, pag music, may tanong ka, tanong mo agad. Isipin mo pa ano metaphor or like in story. Ito, conversation, mukha sa mukha, tao sa tao. Rekta, di ba? So, lagi ko kasi sabi sa mga tropa, mas prepared ko personal conversations kaysa sa chat. Lalo, kunyari, client, call tayo. Mm-hmm. Kasi, ano eh,
Walang emotions yun, man. Kahit natin rin walang tone of voice. Walang tone of voice eh. Madalas misinterpretation pag sa chat. Prone eh, no? Pagka chat. Prone. Oh, so, kaya, conversation, personal, meeting. Yan ang best way to close a deal. Para manage yung expectations. Yep. Tsaka na kaharap mo, nakikita mo mata sa mata, nakikita mo yung body language and everything. Mm-mm. Malaking bagay yun eh. Mm-mm. You need to know sino yung mga katrabaho mo. Mm-hmm. Business. Kailangan. Paano siya magre-react? Mm. Like, sino siya, paano siya magsulta, paano siya mag-isip. Malaking bagay yun, man. Kasi hindi ka pwede basta oo ng oo. Kahit nakakasilaw pa yung deal. Hindi ka pwede ng oo ng oo kahit nakakasilaw pa yung deal. Yep. You need to check consequences. Minsan yung ano, yung advancement, mag-isip na, mm-hmm. pag to umuho ko, ano mangyayari? Pag to hindi ako, ano mangyayari? Ano yung worst case words? Mm-hmm. Okay, pag nag-hindi ako, ganito lang naman pala yung mangyayari, okay, safe lang. Pag nag-oo ako, ganito yung mangyayari, pero may consequences na ganito mangyayari. So, ano yan? Kailangan mo timbangin lahat yon. Kailangan mo i-check lahat sa yun. Sa maikling oras na yun. While you're critical thinking yon. While you're dealing... Habang nasa conversation ka. Oo. Ganun, gumagana yon. So, wow. Diba? Diba parang... topic natin na nakaraan, simpleng yes or no eh. Can change lives. Eh. Oo. Diba? Oo. Yun, balik tayo dun. Yun yung sinasabi ko dun. So, yung yes mo nung kalalabasan ng yes mo, yung no mo nung kalalabasan ng no mo. Sinong pwede tamaan pag nag-yes ka dito? Sinong aaray doon? Yeah. Pag nag-no ka dito, sinong magagalit doon? And all of that is interconnected. But again, paano mo siya tatanggapin? Paano mo siya haharapin? Paano mo siya poprosesuhin? Nasa sayo pa rin. Mm-mm. Kung paano mo handle yun, yung decision na ginawa mo na yun. Kasi hindi ka pwede mag-decide na hindi mo kayang handle kasi iba yun. Yeah. Marami pa kaming pag-uusapan. Kasama pa rin natin si Elijah. Andito pa rin kayo sa paborito niyong podcast. Maraming salamat. DOUGBROCK Radio. Dito sa The Media Portal Studios, hindi lang podcast ang kaya nilang i-shoot. Kaya rin nila mag-photoshoot, mag-video shoot. Meron din silang music production and recording studio na pwedeng mag-record ng music ninyo. Check na sila. Maraming salamat, The Media Portal Studios, na partner namin simula pa lang nung episode 1. DOUGBROCK Radio. Yo, Cyberspace! DOUGBROCK Radio po. Ito po ang paborito niyong podcast. Ako po yung host. Ako po si DOUGBROCK. Kasama natin, Elijah Contillo. Guys, salamat muna sa lahat na nakikinig o nanonood sa Spotify. Cover tayo ng isa sa pinakamalaking category. Kumbaga sa music, kung merong playlist sa Spotify. Tol, sa podcast, merong tinatawag na categories. Cover yung podcast natin sa isa sa pinakamalaking categories, arts and entertainment. Yes, sir. So, part din tayo ng category ng business, society, at marami pang iba. So, maraming salamat sa support nyo. Arts and entertainment. Kaya pasok na pasok yung artist na guest natin tonight. Salamat sa inyo. Review nyo kami dyan sa Spotify. Pwede nyo panoorin. Naka-video format po kami sa Spotify. Pwede nyo rin pakinggan. Bigyan nyo kami ng review. Alam nyo yun. I-follow nyo kami dyan. And syempre, mag-subscribe na rin kayo sa YouTube. And ayun nga, balik tayo kay Gold. So, Tol. Basta. Ano basta? gusto ko malaman ano? Gusto ko malaman, ano pa ba yung mga gusto mong gawin na pwede mong i-share? Mga gusto mong gawin, i-attract natin dito yung mga bagay, mga pwede mong i-share ng mga things na you want to experience in the future. Visions. Oh, visions, yeah. First is more solo exhibitions. Tapos, kasi ngayon, kasi ano kayo, Dugi, ang ganito kasi, this year, nag-focus ako sa art. Okay. Last year, nag-focus kami sa damit, sa... Designs. Ngayon, nag-focus ako sa, as Elijah, as artist, as yung art style ko talagang, may kita naman yung tao yun, na parang, back to back, talagang, bomba ng bomba. So, intentional yun. Okay. Mm-hmm, mm-hmm. So, kasi, wala, gusto ko siya build up eh. Mm-hmm, mm-hmm. Mafe-feel mo yun to the point na parang tumatagos ka na sa new levels. Mm-hmm. Parang nakakapunit ka na. Mm-hmm. So, yun yung gusto ko mangyari. So, yun, more exhibits, more art exhibits.
And eventually, sana makapag-show sa ibang bansa. Mm-hmm. Tapos, pa ba? Yeah. Anything na kung saan lalabas tong art form na to, game ako. Wow. Ganun na lang. So, hindi ko siya pwedeng i-gatekeep eh. Kahit ako yung gumawa sa kanya. Kasi eventually, meron na siyang sariling, para na siyang sariling may buhay. May buhay na siya, alam mo yun. So, kung saan siya papunta, kung saan siya yayakapin ng tao, kung saan siya, may kita ng tao, tignan natin, do it. Like, gracefully and with, syempre, nandun pa din yung, kung iaalaw ko na, okay, ito too much na to. Mm-hmm. Ito, wala na siya sa branding. Ito, ito okay pa kahit pa paano. So may mga ganun. Ayun na lang yung mga timbang. Timbang. Pero the rest, kung saan siya pwede lumabas. Furniture, animation, card, meron, ewan ko pwede ko sabihin. Meron kaming games. Games? Meron kaming games. Alright. But last year pa siya tapos. Salamat kay Kowaleske. Okay. Sa pag-program nun. Okay. Gumawa siya ng game. Gumawa kami ng game. Na gold game. Hindi ko pa makuha yung month and timing kung kailan ko siya i-drop. Kasi parang sobrang ano niya. Talagang ano siya eh. Give away siya eh. Complex ba? Sa tao. Hindi siya complex kayo, Doug. Okay. Ano siya? Related siya sa arts and fashion. Balik pa rin siya sa community. Yep. Alam mo yung... Paano giveaway? Kasi alam mo yung era ng FB dati na nagpo-profile pic ng mga anime yung mga tao. Okay. So, ganun yung aim ng game. So, para siyang... Kikwento ko na kasi hindi rin naman nila malalaro kasi wala pa sa service. Okay. Sige. So, para siyang dress game na merong gold character na... Naka, plain lang. Yep. Tapos, may option kang piliin yung skin tone niya. Mm-hmm. May option kang piliin yung hairstyle niya. Pwede mo siyang damitan. Pwede mo siyang piliin ng damit, ng shoes. Yep. Kung nakapalda, kung nakamedyas. May butas yung tenga. Nakasalamin. Yep. Ganun siya ka-advance. Kung may tattoo or wala. Para ka talagang gagawa ng sarili mong karakter. Pwede mong bihisan. Tapos pwede mo siya i-save. Yung save part yung medyo dun ako hindi kaya hindi ko siya malabas-labas kasi pwede mo siya i-save as clean as kung paano mo siya nakikita. Bakit kaya daw? Kasi kung lingid naman sa kalaman ng iba na may mga nabubootleg din kasi na itong ginagawa ko or ng art style na to, like mga biters, mga vulture, no? Tapos hindi nila ino-acknowledge or hindi kanila kinikredit na sa'yo galing yung ano nila. Medyo naiilang pa ako dun sa idea na pwedeng free game yun just to like, pag sinave nila yun, pwede nila rekta sa damit. Pang. Tama rin. Doon lang nila ginawa sa platform na yun. Tapos insert brand name. So, ayun yung mga hesitations ko, but hindi ko pa siya ma-release. Pero siguro pag dumating na ako sa point na wala na akong pakialam. Popost ko na lang yung link. Ito, download nyo, laruin nyo. Pero under development pa siya kasi gusto pa namin magdagdag ng garments. Okay. Marami pang ilalagay. Masaya siya. Pakita ko si mama yan. Okay. Parang solid to. Parang bandy ah. Parang ganun, no? Yep. Okay. Talbali lang ako. Nung panahon na nasa street art ka, di ba, syempre, pagkatapos mo yan ipinta, aalis ka na. Hindi mo na alam kung ano yung mangyayari after. Paano kapag nabababo yung gawa mo or biglang tinakpan or biglang may nagpinta? May mga ganun ka bang experiences dati? And paano mo yun tinitake? Oh. Syempre, pinaghirapan mo yun. Init ng araw o kaya buong magdamag, di ba? Ginawa mo yun sa inyo. Oo, ginawa mo yun sa inyo. In-sketch mo muna yun bago mo yun gagawin doon. Pintura, lahat-lahat. Yeah. Oo, lahat ng gastos, effort, gutom, pawis, init, kagat ng lamok, kapunyetahan, lahat. Mm. Tapos after nun, wala na. Hindi mo na kontrolado. Paano mo, ano yung thought process nun? Acceptance. Wow. Kasi,
ba't mo siya ginawa sa streets? Ba't ginawa mo lang siya sa room nyo? Kung ayaw mo siya magalaw, no? Ba't ginawa mo siya sa contained na space na controlled mo yung pwede mangyari? Yun yung beauty of streets. Yun yung beauty of doing art sa street. Yung uncertainty. Mm-hmm. Pwedeng may mababoy, pwedeng may magpaganda palalo. Or kung ano-ano. Ganito yan, Kuya Doug. Pagkatapos mo gawin yung pyesa, pagkatalikod mo, wala ka na nun. Wala na. Kumbaga, kung ano mangyari doon, hindi mo nasakop yun. Detach ka na dapat. Oo. Kumbaga, ang rule mo na lang siguro, responsibility mo lang siguro is picturean kahit pa paano meron kang soft copy. Yeah, na nangyari yun. Mm-hmm. Nang wala pang kahit ano. Mm-hmm. Pero kung ano mang mangyari after nun, pag kanyari kinabukasan dinana mo, iba na, may binuff na or may sinulatan na or kung ano mang basta meron nun doon na hindi mo nakita bago mo siya ginawa, hindi mo na-control dun. Kailangan mong tanggapin yun. Yeah, kasi ginawa mo siya sa public eh. Okay. Yeah, so, hindi ka pwede, mas sinasabi mo ba na hindi ka pwedeng masaktan. Kung may bumaboy ng gawa mo, eh, ginawa mo yun ng public o na public space eh. Siyempre kaya dog, nandun yung ano, nandun yung irita or ines. Pero uh-huh, along the way, magiging used to it ka dun. Okay. Pero meron kasing ano eh, meron kasing energy or activity na nangyari dyan na pag ginawa, di ba, gawa ko. Uh-huh. Tapos may gumawa, may pumatong. Mm-hmm. Yung gawa niya, papatungan ko. Mm-hmm. So, pang. Mm-hmm. Para siyang battle. Yeah. Okay. So, may ganon. Okay. So, pwedeng ngayon yung mga fun activities. Yeah. Pero, sa amin, wala pa naman kami na, meron kaming ganon dati sa Kalokan. Guess what? Eventually, yung mga yon, mga kuya na yon, mm-hmm, na parang naka-beef namin before sa vandals or sa street art. Tropa na namin sila na yun. Mm-hmm. Mm-hmm. Nagkasundo rin sa isang medium. Mga nagkasikuhan lang nung umpisa. Hindi nga sikang ko yung parang ano, yung sa amin yung storya namin, parang, ano, parang na-windang, di naman na-windang, like, sino tong mga to bago to? Dito familiar ah. Kasi sila that time active sila sa streets okay, talaga. Okay. So, hindi kayo nagkaroon ng chance magpakilala. So, aware sila kung may bago or wala. Mm-hmm. So, nung dumating kami, pang, tapos hindi pa namin alam yung rules. May mga kuya. Na bawal magpatungan, gano'n ganyan. Tapos, ayun, lumala. Tapos, namimit na namin sila sa events. Tapos, ayun na, eventually, yun, tropa namin. Shoutout sa WFU. Eh, shoutouts po sa inyo. Yun. Tapos, related sa sinasabi mo, kaya wala kasi talaga, ano yun, ginawa mo siya publicly. Ayun din, ano eh, yun din yung aim ng public art. Kasi sa gallery, closed gallery, mm-hmm, contained gallery, limitado lang yung taong nakakita ng art. Tama. So, yung sasadyain lang yung gallery. Certain people lang. Yep. Sa kalsada kahit sino. Kahit hindi mo target. Walang hierarchy. Oh, then. Kahit pulube to millionario to middle to like, whoever. Laylayan, whoever. May chance na makita yung art mo. Yun yung beauty nun. Mm-hmm. Pero yung sinasabi mo niya, if may mabababoy or what, yun lang din yung consequences nun. So, kasi nakikita siya ng marami. Yeah. So possibly na makita siya ng kupal. Also makita siya ng hindi pa naiintindihan kung ano yun. Kung parasan yun. Alright. So parang, minsan kasi tayo nagre-react tayo sa mga bagay na hindi natin naiintindihan. Tama. Negatively. Yes. Pero kung isipin mo kung gets nila yon. And madalas kaya tayo nagre-react kasi hindi lang naman natin naiintindihan. Yep. Oh, kung yep, gets nila yon. Kung gets nila yon, hindi naman nila gaganon. Unless meron silang agenda sa'yo. Oo din. So yeah, ganun kayo dog. Yan yung answer doon. Acceptance. Tapos move forward. Ang dami pang pader. Gawa ka lang bago. Mas safe or kung saan mo gusto. Basta, ganun. Tol, ikaw, anong sasabihin mo sa batang ikaw? 10 years ago, nasa streets ka, gumagawa ka ng mga street art, maaga ka na-involve, maaga ka na-practice nitong ginagawa mo. And now, kahit papano, hindi man ultimate success, you are feeling success na. Kumbaga, may success na yung ginuhit mo, yung brand na ginawa mo, yung ideas mo, nagkaroon na sila ng life. Lahat ng mga characters na
sabi nga nila, fictional sa sobrang ganda eh, na wala, nakita mo lang sa B-side, pag uwi mo sa bahay, drenowing mo, 2 years after, naging content na siya. Yeah. Diba? Naging design na talaga siya. All of that. Kasi nag-goosebumps ako. Siguro, ano, nasasabihin ko sa... Yeah, sa batang ikaw. Sa bata na yun, okay yung ginagawa mo kasi di mo alam kung anong mangyayari. Okay yan. Kumbaga, you're doing well. Solid kasi, solid dun sa old self ko na pumusta siya. Kaya nandito ako ngayon. Sino? Solid. Salamat dun sa old self ko. Old self, yeah. Na pumusta siya that time. Mm-hmm. Kaya ako nandito ngayon. Wow. So, hindi wala to eh. Kung yung bata na yon, hindi naniwala. Walang sense of risk na wala namang assurance eh. Kung anong, kung di man, wala namang assurance na magpupunta ako sa ganitong eksakto kung nasan ako ngayon eh. Pero, yeah, life is good. And I work hard, man. Minsan, accept mo din, wag na natin gamitin yung stay humble. Minsan, accept mo din na kung ba't yan nangyari sa'yo kasi deserve mo yan, man. Like, mismo. Accept it. Wag mo i-dodge. Minsan, ganito eh. Yung galing mo, daddy naman. Parang hindi mo na-appreciate yung compliment. Minsan ganito ah, ganito kami sa amin ah. Sa amin to ah. Sa studio to ah, ganito yung humor na umiikot sa amin ah. Man, ganda niyan na. Talaga. Like, binigyan ko yun ng enough time. Binuhusan ko yun ng creative juice. Binigyan ko yun ng, let's say, pwedeng monetary support to make it happen. Mm-hmm. And for sure, at least man lang, deserve niyan masabihan na maganda. Mm-hmm. Kaya talaga. Kasi talaga. Parang you're replying proud. Confirming. Like, hindi brag. Mm-hmm. Ganon yung humor sa amin. And pero pag nakita na ibang tao yan, it can sound bragging. It can sound boastful. Kaya ako nga ina-explain na sa amin. Oo, ganun lang talaga. Ganun lang kami mag-aningan na talaga, man. Kasi pinaghirapan ko yan. Eh. Mm-hmm. Yeah. Pero dapat hangga't maaari lang hindi mo ire-request yung compliment. Of course. That kusa lang siya kasi doon lang magiging sketchy. Oo na, you're asking for it, no? Yeah. So ayun, sa tenure ano ko sa old self ko sa bata na 'yon. Proud ako kasi it's been a while, man. Dami na din nangyari, 10-year anniversary namin ngayon as an artist. Salamat sa utol ko. Salamat sa lahat ng naniniwala sa ginagawa namin at mga gagawin pa namin soon, by future, and hanggang mamatay. Like, yung support, yung tiwala is priceless talaga sa God. Wala talaga. Ano yun? Wala. Yun din, wala rin sa marketplace na. Kahit marami ka pambili, ano no? Ano yun? Rare. Inner-earn and binibuild yun. Hindi mo siya mabibili. Hindi siya tulad ng views. Hindi siya tulad ng kung ano mang artificial, man. If gusto ko ng tao, gusto ko ng tao. If hindi. Huwag di mo mapipilit. So, ngayon pa lang maraming salamat talaga sa mga taong yun. Hindi ko ma-express kung gaano ako ka-overwhelmed and yung gratitude. Pero, pag magkaroon ako ng chance na ma-meet ko kayo sa isa, yeah. Do a hug, man. Yeah. Ganun lang. yakap maigpet. Mismo. Tol, saan papunta ang tingin mo ang buong ang art scene sa Philippines? Ano nakikita mo? Ngayon, ganito kasi, meron, okay, progressive yung art scene dito sa Pinas. So, I can say na maganda yung future, yung contemporary, yung lahat, yung traditional, everything. Kasi nandito na tayo ngayon sa generation na ano eh, mas nagiging open na yung tao. Mm-hmm. When you say open yung tao? Ano kuya dog, parang nasa paligid ng information eh. Okay, andali na lang mag-self-study, andali na lang maintindihan yung isang bagay. Mm-hmm. So, di tulad dati,
5 years ago, 10 years ago, yung art scene ngayon mas healthy na, mas malawak, mas andami na, uh-huh, and everything. So yung mga yun, yung mga postbong, yung mga upcoming, and yung mga nandun na, tuloy-tuloy eh. So, kumbaga, hindi wala, okay siya. Progressively siyang maandar. Though, nandun pa rin yung stereotyping na, yun nga, art. Ba parang pag kinuha ng anak mo yun na course, art. Habang buhayin yan. May, alam mo yung statement na yon, yung stigma statement na yon. Alam mo anong hugot nun? Concern. Oo din. Concern. Care. Di ba lagi yun ang gagaling sa pamilya? Mm-hmm. Magulang specifically. Magulang, kakababuhayin yan. Kasi, nag-aaral lang sila. Kasi hindi, alam nila hindi forever silang nandun para sa'yo. Also, yung pinipili mo na, kasi nga kuya, ganun nga yung art na parang ano eh. Hindi siya, yung idea na hindi siya stable. Ngayon, ganito. Okay. Matrix, pare. Mm-hmm. Na-figure out namin yung art and hustle. Man. So, since hindi stable yung art itself, kasi supposedly, dapat parang ano lang siya eh. Hindi hobby, pero parang siyang passion-related stuff. No? Yes. Hindi siya dapat pagkuhanan ng hanap buhay. Mm-hmm. You need to work day job to sustain your needs, di ba? Of course, of course. Pero sa amin, since ako, personally, freelance ako, itong kung saan ako, full-time, freelance ako, pero full-time artist ako. Mm-hmm. So, dapat need ako buhayin na itong ginagawa ko. Mm-hmm. How? Doon papasok yung business part, business side, like, you need to know, you need to understand na kahit yung art, meron yung glitch area na kung saan nandun yung pera, man. Like, minsan tamang marketing. Yep. Connections. Yep. Promotion. Mm-hmm. Basta. Attitude. Tamang attitude. Importante rin. Yeah. Piling ko na explain ko naman ng mga ayos. Ikaw kasi ito ang mga full-time artist, ikaw yung marketing. Ikaw. Ikaw yung audit, ikaw lahat, ikaw. Mm-hmm. Ikaw social media ano, di ba? Kasi mahirap i-translate yung gusto mong sabihin, yung boses ng isang artist kung meron ka social media manager. Hindi ka makakuha ng authentic na audience. Di ba? Oh, so ikaw you need to do it on your own, di ba? So ikaw lahat 'yon. Pero once na nagawa mo yun, like in a good way, nakuha mo yung tamang timpla, it can work. Mm-hmm. So pwedeng siya maging trigger point ng commission projects and everything. So ayun na, tapos ayun, clients, ganun. Ano pa ba? Pero ano eh, Ayun yung continuous ano eh, na parang battle ng art. Pag nabubuhay ka sa art, man eh, wala siyang assurance totally na. Kaya need mo magkaroon ng business side sa utak mo na you need to figure out how you will live from this. How to, paano siya magiging sustainable. Mm-hmm. So, kung ano man yung sagot mo doon, kung paano, ikaw na nakakaalam noon. Pero sa akin, hanggang ngayon, ayun pa rin yung pinifigure out ko kasi continuously nag-a-adjust yung solutions eh. Okay. Yung continuously rin nag-a-adjust yung problems. Importante rin talagang acknowledge mo na continuous lahat yun. Yeah. So, hindi titigil yun kahit tumigil ka. Adaptation, Kuya Dog. Adaptation. Importante yan. Sa mga nanonood, men, na hindi ka pwedeng maging stagnant sa ginagawa mo na sabihin mo, ito habang buhay, ito ganito, ganyan. Unless meron kang ano, like, financial backing to make decisions like that. Na, pero kami, ito sa mga striving. Mm-hmm. Independent. Independent, full-time. As if naman na may ibang option, di ba? Yeah. So, wala kaming option na gano'n eh. So,
need mo continuously mag-adapt. Yep. Mag-aral, mag-progress, mag-work hard, aim for it, kung ano man yung tina-target mo. And after that, the end of the day, once na, minsan di na din nag-matter kung makukuha mo eh. Alam mo bakit? Kasi, bakit? Yung process nga eh. Ando doon na, no? Ang saya eh. Like, yung trabaho, yung may mamimit kang tao, may mamimit kang bagong experience, kakamali ka, ganito, ganyan. Minsan doon palang winning na eh. So, ang nangyayari, nagiging bonus ngayon yung end results. Bonus na lang siya kasi yung proseso pa lang, panalong-panalo ka na. Tapos lahat yun, icing on top na. Di ba, parang, dahil nga sa sobrang, ganun umikot dito, kuya. Hindi ko nilalahat, man. Basta ito, lahat ng mga sinasabi ko ngayon, simula kanina hanggang ngayon, is based on my experience. Yep. Says, so, wala akong sinasabi na just to sound cool or astig. Basta yun. Kung ano yung sinishare ko, yun siya. Mismo. Yeah. Elijah, siguro towards the end of the podcast, no, I'd like to ask lang. Siguro last two questions, tol. Game. First, ito mabilis, babali lang ako ulit. Siguro top street artist mo today locally na napapansin na gusto mong bigyan ng highlight na parang okay yung ginagawa nito ngayon sa streets or okay yung art nito. May mga ganun ka ba? Mga tinatayaan mo rin ng mga younger artist, younger than you or kahit na medyo kaedad mo o veterano na. Na tingin mong pwedeng, unappreciated. Pwedeng yung street art. Oh, sige. Artist in general. Sige, go. Kung saan lang talaga kami, mahirap kasi din sa street art kasi halos lahat tropa eh. So, limited yun. Lahat din naman napupustahan eh. So, okay. Labas na yun. Yung kung sino lang ngayon nasa loob ng Gold World Studios ngayon. Sige. So, na dapat nilang abangan. Na dapat nilang makita. So basically, yung mga kabara ko, Unforeseen, check out yung music nila, check out nyo sila. Unforeseen, yeah. Unforeseen, UNF, yeah. Mm-hmm. Sila yung kasama namin ngayon sa Gold World Studios. Okay. Sila nag-handle ng Unforeseen Records, which is pwede ka mag-record ng vocals. Okay. And shit. And beats. Mm-hmm. Meron din kami gumagawa ng beats. Producer. And mix and mastering, gano'n. Okay, may engineer din. Yep, so ayun yung mga kaya nilang gawin. And yung music nila progressive, so check out nyo sila soon. Mm-hmm. Or kung ngayon, 1400 Boys, so pa yan. Ator Records is, yung dalawa kong sinabi is hip-hop okay. Related. Itong Ator Records is iba. Anong genre to? Ano siya? Hindi siya iba-ibang genre yun, Kuya Dog. Para siyang collective ng mga artists around Camanaba na may distinct sounds or flavor of sounds. May dub, may reggae, may punk. May collective talaga. May ambient, may trip-hop. Basta, ang lawak, man. Mixed. So, yan, check out nyo yung produkto. At mga nilalabas nilang tunog kasi doon kami sa tatlong yun committed ngayon eh. Sino sila? Unforeseen, 1400 Boys and Ator Records. Yung Unforeseen tsaka 1400 Boys parehas si Pop. Yeah. Yung isa mix. Pero pwede ko isa-isa yung Ator Records. SMB, Boy Galaxy, Milieu, Kalokan Dub Collective. Yun. Mga ganun. Alright. Shoutouts mga kuya ko. Shoutouts po sa inyo. Tol, paano natin end to? Yun nga, sobrang solid ng usapan. Pero siguro tatapusin, marami pa tayong gagawin. Marami pa tayong pagsasamaan. Marami pa tayong pag-uusapan off the record. Pero siguro, Elijah, I'd like to ask, for the last question is, ano yung gusto mong sabihin sa lahat ng tumaya sa'yo ever since? Pati yung teacher mo na nagsali sa'yo doon. Yeah. Pati yung classmate mo na siguro. Naging internal competition mo sa classroom para mas galingan mo pa, para makalabas ka sa section na yon, mag-compete ka na sa buong grade, mag-compete ka na sa buong high school, sa buong year, hanggang sa maglalabas ka na sa school nyo, mag-compete ka na inter-school, alam mo yon, lahat yan to, lahat ng
Lahat, until now, lahat yung mga... Lahat ng yan, tol. Anong masasabi mo sa lahat ng tumataya kay Elijah? Sa akin at sa utol ko at sa Gold World Studios, Gold World Art Garage. Man, maraming salamat. Ganun lang kasimple. Ayoko na pabain kasi alam niyo yun na na-appreciate namin kayo. Alam niyo yun na sobrang vocal namin sa inyo kung paano namin kayo na-appreciate. Ina-adore. Binibigay yung flowers sa inyo na deserve niyo na kayo yung dahilan kung bakit at sama ko kami nandito. Maraming salamat, man. No candy words, no sugary words. Maraming salamat. Ganun lang simple. Like, magkikita tayo. Ito na lang. Isa sa mga responsibilidad namin ngayon is wag ipahiya yung mga taong yun. Na prove to them na okay yung ginawa nila, yung pinasta nila, yung tiwala nila, hindi na sayang. Kasi, ayun, dun lang magiging sketchy. Mm-hmm. Pag nag-fail ka. Kasi, meron nga ako nakabasa ang quotes kanina umagay. Parang, pag tagtamad ka, parang disrespect yun sa mga naniniwala sa'yo. Totoo yan. Mm. Para siyang minimal pressure, para siyang unofficial obligation. Yeah, do it great, do it good kasi may mga tao na niniwala sa iyo, mga taong pupunta sa iyo, hindi mo alam na for example ganito, bigay tayo context. Etong pera na pinambili nila ng produkto mo, mm-hmm. pinambayad nila ng commission or project mo, is pinaghirapan nila. Mm-hmm. Pinag-ipunan ng matagal. Kasi may mga ganun sa akin kayo doon. Or may binentang ibang gamit para lang doon. Iba't ibang rason, basta solid. Basta ma-avail lang yung servisyo mo. May mga ganun kayo dog na ano eh, minsan magsasabi na, sir, tagal kong inintay ito, moment na ito. Like, nag-ipon ako, ganito, ganyan. Apat na releases para lang makapagpa-design. Yeah. So, ganun, no? Man, maraming salamat sa mga ganun kasi minsan nakakaluwa na lang na, yeah, so gagalingan ko pa talaga na walang rason para mag-chope moves, maging stagnant. Gumawa ng stupid decisions, maging stagnant. Like, alam mo yun? Kasi may mga ganitong tao, meron kang ganitong tao sa likod mo eh. Mm-hmm. Hindi mo sila pwedeng payain. Pero, panapos, okay lang rin kung madi-disappoint mo sila at somehow. Dahil tao ko lang rin. Kung madadapa ka minsan, kung may mga gagawin kang stupid decision minsan na hindi ka aware, kung may mga magagawa kang sa... Kumbaga sa standards nila, hindi pasok. Yes. It's fine, man. Mm-hmm. Mm-hmm. The end of the day, di ka nila hawak. Mm-hmm. Pero parang homage lang mm-hmm. yung ginagawa mo na wag sayangin yung effort ng ibang tao. Mm-hmm. Pero the end of the day, ikaw pa rin yun. Like, okay lang kung ano yung ginagawa mo. Okay lang yan, man. Magkamali ka or what. It's fine. Kasi baka maging super conscious ka naman na okay na bawal akong magkamali. Hindi rin maganda kasi may ganito, ganyan. Na live mo lang yung buhay mo, man. Kung ano, ganyan lang simple yun. Explore. Yes, sir. Ang dami pang i-unveil sa'yo ng buhay. Explore, man. Solid nun. Siguro, kung may take away ako na babanggitin ngayon bago matapos yung episode is, maging mapili ka. Maging mapili ka sa pag-spend ng oras mo. Maging mapili ka sa mga papakinggan. Maging mapili. Again, dapat acknowledge mo lahat ha. Pero pipiliin mo yung i-consume mo. Maging mapili ka sa mga taong ipapaligid mo sa sarili mo. Maging mapili ka kahit sa mga kliyente. Mm. Kasi, yung value mo, at the end of the day, ikaw lang yung may hawak. Yeah. Ikaw lang yung nagpapataas. Yeah. So kung hindi mo iingatan at kung magiging available ka lang din palagi. It can ruin your value or kung ano man yung binibuilt mo. Tsaka guys, yung binibuilt mo para maabot mo yung peak. Yung peak, isang beses lang mangyayari yun.
Yeah. Hindi yun uulit. Yeah. Walang peak na pantay, guys. Ganda. Oh. Diba? Kaya nga sinasabi nila, tallest tower, highest skyscraper, highest mountain, highest whatever. Kasi walang dalawang parehas. Lahat tayo may kanya-kanyang mundo. Lahat tayo may tagi-isang peak. Pag hahabulin mo yun at gusto mo yung puntahan at ma-maximize para mas marami pang matulungan at madala rin na ibang tao sa peak din nila. Mm. Do it. Kailangan mo ingatan lahat. Sobrang-sobrang valuable nitong episode na to. Maraming-maraming salamat, Elijah. Sobrang-sobrang na-appreciate kita, tol. Thank you sa kwento mo. Thank you sa story salamat mo. Salamat ng marami. Maraming-maraming-maraming salamat, Marosales. Tol, salamat. Yo, miss. Ang dami pa naming pwedeng gawin. Ang dami pa naming gustong pag-usapan. Pero, sapat na muna to. Kasi pag lumabas na yung laro, pag lumabas na yung bagong collection ng gold, baka marami pa kami lalo pag-uusapan. Marami pa kami bubuksan. Buti na sabi mo yan. Yeah. May upcoming, basta ipopost namin yung soon, super soon. Tol, saan kanila makikita? Saan kanila mapapakinggan? Saan kanila mapapanood? Saan nila makikita mga gawa mo, promote mo lahat socials? Elijah Contillo sa Facebook at sa Instagram, elijahcontillo.com as portfolio. Tapos check nyo yung gold. Gold lang. Tapos Gold World Studios. Kung gusto nyo ng parang creative space, nag-offer kami ng service ng photography, tattoo, art studio, and recording. Mm-hmm. Tapos meron kami ngayong ila-launch this Sunday, July 16, na parang Gold World Art Garage DIY Gallery na kung saan magki-cater ng mga aspiring artists. Mm-hmm. Na pwede sila magkaroon ng sariling exhibit doon? Yeah, na pwede pala. Pwede, yeah. Minsan pag di binibigay sa'yo, ikaw na lang gumawa ng sarili mong platform. Mismo. Lahat ng chances, tol, may tamang oras. For sure. Pero bago dumating yun, minsan kailangan mong galawan. Oo. Hard work. Alam mo dati, tol, ang dami ko opinion. Wala nakikinig sa akin. Gumawa ako ng papakinggan nila. Oo nga, ayun. Maraming salamat. Podcast. Magkita-kita tayo ulit next Sunday. This is your Sunday habit. Yeah. Ito po yung paborito niyong podcast. Kasama natin si Elijah Contillo ng Gold. Guys, ako po si DOUGBROCK and this is DOUGBROCK Radio. Thank you. Salit tayo. Thank you, tol. Last mo. Ang galing. What's up, cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. This is DOUGBROCK Radio.